Ibig mo'y wagas kailanman, sa'yo'y alay habing buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Hallelujah. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for.
Ikaw, Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na. At amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na. At amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko,
ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, binago mo ang buhay ko. Karamdam ay pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakapuri mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka habang ako ay nabubuhay. Paglilingkuran kita habang ako ay may lakas. Aawitan kita, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, papuring awitin ating ialay. Ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay. Awitin natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay. Ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay. Awitin natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos, sa buhay ko ito. Ang kagalakan mo ay kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain, wala sa'yo ang maihahambing. Awit ko'y iyong dinggin. O langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos, sa buhay kong ito. Ang kagalakan mo ay kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain, wala sa'yo ang maihahambing. Awit ko'y iyong dinggin. O langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla kapag sa'yo'y sumasamba. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpupuri o sa'yo, Panginoon.
kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. O salamat Diyos, at kami nagagala sa pag-ibig mo. Sa amin ay nagligtas, ang puso ko ay naging masaya magmula nang makilala ka. Ang buhay ko ay binago mo, O Diyos. Salamat sa'yo, hallelujah, oh hallelujah. Awit ng pagsamba, o sa habang buhay ay papupurihan ka. Pangako mo, Panginoon, kami laging iingatan, pagkat ikaw ang Diyos noon, ngayon, magpakailanman. O ang Panginoon ay awitan, sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. O ang Panginoon ay awitan, sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay at hiwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri tayo'y mayroong tagumpay. Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Amen, hallelujah. Sa tingin mo kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa siyong inaasam, higit pa siyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Amen, hallelujah. Walang imposible sa ating Diyos, hallelujah. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa siyong inaasam, higit pa siyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita.
Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah! Taas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kung aking mamatdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Oh, search me, O God, and know my heart. Find me and know my heart. And if there be some wicked ways in me, lead me in the way. Lead me in the way, so Lord, lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Find me and know my heart. And see if there be some wicked ways in me, lead me in the way. Lead me in the way, so Lord, lead me in the ways everlasting. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Oh, create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. O sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papagarihin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. O sadyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong
marinig. Hallelujah. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit kong to, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Hallelujah! O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down and you chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in the service, glad to be in the service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I will give Him glory, I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory. Hallelujah, I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. You came from ashes, diamonds from dust. I have a new heart, He has my trust. I used to shame Him, but now I proclaim Him. I feel my story. Yes, I will give Him glory, I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, glory, glory. I will give Him praise. Hallelujah. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you beat. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountain top, hallelujah. Proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, the angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below.
Oh, Jesus came and went away. To some that were with him, I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it on the city streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came from the upper room where the Holy Ghost people out, and it sounded like a roar of a mighty wind, and it filled on every one of them, and the wind that blew on Pentecost. Praise God! Blowing again, hallelujah! The wind is blowing again, hallelujah! Wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet you will see the would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew at Pentecost is blowing again. The wind is blowing again. Hallelujah. Wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad here. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad here. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Hallelujah. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Let's worship the living God, amen. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We are the true worshiper of the living God, amen. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, humawid sa Diyos ng may tagumpay, sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, humawid sa Diyos ng may tagumpay. Hallelujah! Katunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, hallelujah, at ng puri sa Diyos. Umawit ng papuri sa Diyos at hari ng mga bansa.
halina't umawit sa kagalakan. Purihin siya't pasalamatan, sa himig ng awit di mapigilan. Sabay-sabay sa palakpakan, halina't umawit ng hallelujah. Sa ating buhay siya ang ligaya, siyang tanging daan at katotohanan. Umawit sa kagalakan, halina't umawit sa kagalakan. Amen. Salamatan, sa himig ng awit di mapigilan. Sabay-sabay sa palakpakan, halina't umawit ng hallelujah. Sa ating buhay siya ang ligaya, siyang tanging daan at katotohanan. Umawit sa kagala, minsan pa, halina't umawit sa kagalakan. Amen. Purihin siya't pasalamatan, sa himig ng awit di mapigilan. Sabay-sabay sa palakpakan, halina't umawit ng hallelujah. Sa ating buhay siya ang ligaya, siyang tanging daan at katotohanan. Umawit sa kagalakan. Oh, rejoice! Rejoice! Rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice! Rejoice! Rejoice, the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Amen, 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 the children of the Lord. Amen, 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 the children of the Lord. Shout, praise the Lord. Praise the Lord, the children of the Lord. Shout, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Amen! Pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Gumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Gumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Kumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Tunay na masaya. Ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah. Matan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen. May mailaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah. Matan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, pumalakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, at si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive.
keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Yeah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Oh, bless the Lord with all my soul. Hallelujah. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His whole. Hallelujah. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, amen. Napakasarap magpuri sa ating pinakamamalapang Jesus. Palakpakan po muna natin mga minamahal ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shall praise the Lord, hallelujah. At dito po nagtatapos mga minamahal ating pag-aawitan ng mga joyful songs. Patuloy pa rin po tayo magpupuri mga minamahal. Amen? Pamagitan po ng mga solemn songs. At narito po mga minamahal ating pong beloved kapatid, beloved brother John Noel Braganza, upang tayo po ay pangunahan sa mga solemn songs. Amen? At habang naghahanda po ating beloved kapatid, minsan pa mga minamahal, sama-sama tayo muli dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po'y muling samahan, patnubayan, gabayan ng ating pinakamamalapay sa ating pag-aawitan. Amen? Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Evangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, muli, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa dakilang pagkakataon na ipinagkaloob mo po sa bawat sa amin na kami po ay malaya nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po ang bawat sa amin, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. At narito po kami umalapay Jesus sa pagpupuri sa iyo, sa pag-aawitan ng makalangit na awitin. Langisan mo po ang bawat awitin na aming iaalay sa iyo, umalapay Jesus. Gawin lamang daluyan ng pagpapala ang mangunguna sa amin sa pag-aawitan, umalapay Jesus. Hallelujah.
At aming hinihiling, umalapang Diyos, ang iyong pagkilos sa aming kaligitnaan, iyong ibuhos po ang iyong matamis at banal na presensya, umalapang Diyos. Pagpalain mo po kaming lahat at sa makapangyarang pangalan, pinakamamalapang Diyos Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Narito po mga minamahal, ating pong beloved kapatid, beloved brother John Noel Braganza, upang tayo pangunahan sa papuri. God bless you po sa ating beloved brother Alvin Reyes, sa ating panguna sa ating mga joyful na awitin, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Tayo po yung magpapatuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na mga awitin. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Oh, nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. O nais kong ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais ko sa puso ko, ikaw ang taglan. Habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ko ay mayroong tinig, aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. O nais ko umawi, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. O nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. O nais ko sa puso ko, ikaw ang taglan. Habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ko ay mayroong tinig, aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ko ay mayroong tinig, aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita,
pagkat mahal kita. Nais ko sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mong siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa'kin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita. Pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ko ay mayroong tinig, aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita. Pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita. Pagkat mahal kita. O Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-lito, nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan, hindi alam kung saan pupunta. O Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-lito, nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan, hindi alam kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, inabot minahal. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako liligaya. Salamat, Busahan Mario, pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa
Sumilay ang bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagot, binahan, katulad ng pagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagot, binahan. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako binigaya. Salamat, basahan man iyong pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa. Sumilay ang bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagot, binahan, katulad ng pagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagot, binahan, katulad ng pagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo ang aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binagot, binahan. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, Ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko, iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, Ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko, iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko
sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papurit at sambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong banal na salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papurit at sambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papurit at sambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ng iyong banal na salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papurit at sambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papurit at sambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papurit at sambay alay sa'yo. Ginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya at habang
buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Sana siya't dumaramay. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, at para bang naibig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. O biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. O biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, at para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. O biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di ba't karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. O biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Mga pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man.
biyaya niya tubag sa buhay ko'y sapat. Di magkarapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. O biyaya niya habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Nang aking iyalan itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na, o aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap ang mabuhay sa mundong ito. Maraming maghalang sa landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat masambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o
o nagsisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo at wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Karapat-dapat ka nga sambahin. Karapat-dapat ka nga purihin ang iyong kabanalan at ang iyong katangian. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag sa aming daraanan. Di maanina, matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag
sa aming daraanan, di manihina, matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kaligtingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos, sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na pupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na pupurihan. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwinga'y maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama, ikaw ang naging hinahanap. Kalagasan ko'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, ang pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensya mo'y bumababa, sa amin laging mananahan tuwing na. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwinga'y maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama,
aking hinahanap. Kakasunod mo'y laging naghihintay. Sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y nang hihintay. Ang pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-sama pagsamba, presensya mo'y bumababa. Sa amin laging nanahan tuwina. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay. Ang pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-sama pagsamba, presensya mo'y bumababa. Sa amin laging mananahan tuwina. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay. Ang pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-sama pagsambay, presensya mo'y bumababa. Sa aming laging mananahan tuwina. Di kaya isulat ng lapis o papel, o iguhin man ng pintura at pinsel. Ang iwanan ng kapangyarihan mong tangan ay di may lalarawan ng matalinong mamilalang. At kahit ipunin kong kayamanan sa mundo, ay di pa rin tutulak sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulak sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Di kaya isulat
lapis at papel. O iguhit man ng pintura at pinsel, ang hiwaga ng kapangyarihan mong tangan ay di pa rin lawan ng matalino mangilalang. At kahit ipunin kong kayamanan sa mundo, ay di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ipiling ko lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka, Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka, Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka, Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Oh, Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's Highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down and down, and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's Highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down and down, and He lifted me up, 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 up. He lifted me up
in the highest place. From the miry clay, He planted my He planted feet my feet along the King's along the Highway. highway. That's the reason That's why the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, ibig mo ang katulad ko, ano ang may baganti ko. O lahat, hindi bigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami kukunin na, at awing ka nang makikita, at tayo ay magsusama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami kukunin na, awing ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay. Namatay dahil sa aking kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay magmumula sa Diyos. Okay, sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang lugaya. Pagkat kumangdama mo sa iyong inaawit, nabubuni pati ang sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Maawiting makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hati, ibang ligayang kung kasal. Ano mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Talk about Jesus, the King of Kings is here, the Lord, oh Lord, supreme, throughout eternity. Great I am the way, the
With the light the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. For the Lord is my tower, and He gives me the power to put down the world on the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer until the powers of darkness underneath my feet. Oh, the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer until the powers of darkness underneath my feet. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. What a mighty God we serve, what a mighty God we serve, what a mighty God we serve, what a mighty God we serve. Let us clap and praise the Lord. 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 Let us sing and praise the Lord. Let us sing and praise the Lord. Let us sing and praise the Lord. And let us sing and praise the Lord. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Amen. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. Ay kagalak sa aking puso, ay kagalak sa aking puso. At mula nung tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso.
Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamanghamang-hamang hari niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamanghamang-hamang hari ng gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamanghamang-hamang hari niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sumudusin pa, just keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in pa, just keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. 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 Let us clap and praise the Lord. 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 Let us shout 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 and praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya. Maglalakad sa gitnaanan doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga. Napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa akin. Naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory, hallelujah, hallelujah. Thou art to be praised, O God. Hallelujah, hallelujah. Thou art worthy to be praised. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Isa pong napakagandang umaga ang aking pinabot sa bawat isa sa mga minamahal mga bisita, may sa ating mga beloved viewers ng ating pong ating beloved Facebook live streaming. Kayo po mga minamahal ay aming pong welcome sa ating pong banal na gawain sa araw na ito. Narito kayo sa JMCIM Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinangunang po natin pong ginagana, Minaman Evangelista, the Evangelist Valdez Estrada Almeida. Pumalakpak po tayong lahat ng napakalakas, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Bagamat maulan, amen. Amen. Hindi nagpapapigil ang mga anak ng Diyos upang sumamba at pumuri sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Valdez Estrada Almeida,
sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. And of course, greetings na magandang umaga sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders kasama natin ngayon. Pinangasiwan po ng ating pong beloved preacher, Brother Bubuynir, sa kanyang mananak, ating beloved Mr. Vines. Good morning po. Maging sa ating pong mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At huwag po tayong mapagod sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat ang Diyos hindi napapagod magbigay ng pagpapala sa atin. Amen. Kaya dapat lang mga minamahal, sa buong araw na ito, wala tayong gagawin, wala tayong iisipin, kundi para dakilain lamang ang ating mahal na Panginoon. Kada sabi nga ng aklat ng awit, ang kabanata ay 103, ang talata ay 2:3. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko, huwag mong kalimutan ang lahat niyang mga mabubuting gawa, na siyang nagpapatawad ng lahat ng iyong mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. All these blessings that we receive from Him, mga minamahal, huwag daw nating kalilimutan. At yun po ang ating mapapakinggan ngayon sa susunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa araw na ito, ang paghahayag ng mga buhay na patotoo sa pamamagitan po ng mga paghahayag ng mga testimonies of Jesus at ating pong alamin paano nakamtan ng mga anak ng Diyos ang pagpapala na galing sa ating mahal na Panginoon. Yun ang ating bantayan. Anong ginawa nila? Paano ang ginawa nilang ang mga formula para yan po mga minamahal ay atin din pumakam sa sabi ng Biblia, God that we serve it is a God, is not a respecter of person. Hindi po siya mga minamahal, nagtatangi ng tao. Ang tangi mo lamang gawin mga minamahal, pakumbaba, hanapin siya at maglingkod sa Kanya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng mga patuto, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At aking pong pinaganda mga sumusunod mga minamahal, mga pinagpala mga kapatid, ating beloved brother Eddie Cualquiera, at sundan po siya ng ating pong beloved sister Feli Ibanez, gawin po sa ating pong beloved brother June Sabangan, ating beloved sister Corazon Soto, at ang ating pong beloved brother Mario Fernandez, at ang ating beloved sister Jemima Benitez. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, pakatandaan po natin, ang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Amen? Kaya hindi natin dapat kapaguran yan. Kapag nanghihina ka, kapag ikaw ay medyo inaatake ng palalamig sa oras nito, the more na ipakapag mo kamay mo. But because of that, babalik ang iyong kainitan sapagkat ini-invite mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang buong pagkatong sa ating mga kapatid, ating beloved brother Eddie Cualquiera sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Feli Ibanez. Beloved adults choir, please prepare. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pupuri, pagluhati, pagdakila ay naukulan po sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng doble galang po sa ating ginagalang Evangelista Will Distranamida at katuwang po ka ng beloved children at sa mga alaala turo po ng ating assistant pastor Lina C. Almeida. At ako din bumabati po ng magandang tanghali na po, lalo po sa ating nangasiwa po sa San Carlos Outreach, Brother Ordained Preacher Bobiner at katuwang po ang kanyang anak at ganoon din po sa lahat ng mga gawa sa dakong ito. Sa mga baguhan manudatihan, magandang tanghali na po siyong lahat. At ako po ay nagpupuri sa ating mahal na Pinoy Jesus sa gintong pagkataon na po siya po ay aking papasalamatan po sa araw na ito dahil sa oras po at sa araw-araw kong mga gawa sa aking buhay, andyan po, ginagabayan niyo po ang aking pamilya at yung abang lingkod, ganoon din po. Kung saan dako po ako nakarating sa aking pagdadrive, andyan po yung pag-iingat sa akin, lalo na po sa panahon na to, sa pandemic, inyong abang lingkod ay pinag-iingatan po sa mga pandemic na yan. Kaya ako'y napupuri po sa mahal na Pinoy Jesus, sa mga dakilang himalan niya sa akin. Unang-una po, pinasalamatan ko sa ating mahal na Pinoy Jesus, yung aking kalusugan po, dati rapid po. Isa po akong victim po ng mild stroke, inyong abang lingkod, ay hirap na po ako dati po makatayo sa aking paglakad, medyo di na po maganda. Kaya nung ako po'y nakalabos sa ospital, dumiritso na po ako dito po sa pastoral house at dito po ako humingi nagtawad at nagpakumbaba sa ating mahal na Pinoy Jesus
At salamat po sa mahal na Panginoon sa unang dalangin po namin ginagalang Evangelista Estrada Ramida. Nung ako po nag-stay nito na mahigit 1 buwan, ayan po, binabalik po ang aking kalakasan sa ating Praise pinakamahal the na Lord, Panginoon. At salamat po sa ating pinamahal na Diyos. Dati-rati po, pinagsabihan po ko ng doktor na ako daw, hindi na po ako daw makapag-drive dahil po sa aking karamdaman. Bagkus po ako nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Andyan na po, nakita nyo naman po, ako po ay araw-araw po, nagmamaneho po. Hallelujah, hallelujah. Kaya salamat sa mahal na Panginoon Amen, praise the Lord. sa mga pagpapala na yan. Ang pangalawa pong himala po, nung ako po nagdadrive po sa dako ng Maynila, nga sa dako pong sa hotel po, dumiretso po kami sa Taguig City po. Andyan po nga, hindi ko inasahan po nga ako nakabangga po ng isa pong tricycad, siklista po, na aking nabangga. Ito po talagang totally po, ito po humiga po sa daan po yung metlon. Ito po hindi na po gumagalaw. At ang mga tao po, lagi po lang sinasabi sa aking narinig po nga patay na po yung tao. Inyong abang lingkod po, ako po humihingi habag po sa ating malapino, humingi tawad po sa unang dalangin natin, ginagalang Evangelista Estrada Ramida. Talaga pong hindi po pinabayaan po, kahit ako lang mag-isa sa daan, andyan po, ginagabayan po nating mahal na Pinoy Jesus. Andyan po, binuhay po itong siklista po, mahal na Pinoy Jesus, sa kanyang kapangarihan po, mahal na Pinoy Jesus. Hallelujah. Kaya salamat po sa ating pinakamahal po, Panginoong Hesus Kristo. At ganoon din po yung abang lingkod nung araw, ako po pumapasok po sa Patay Sindi po. Nung ako po dumadalo po sa dako ng may kawayan outreach, nung napinalala po sa aking mahal na Pinoy Jesus, nga balikan ko po nga mga katropa ko po nung araw po, nga sila po katulad ko nung araw po, nga gumagamit ng pinagbabawal ng gamot. Andyan po sa pagdating ko sa kanila pong inupahan, nandyan po sila po nagiinuman, bangag po sa droga, sa himala po nating mahal na Pinoy Jesus, yung alak po nga pinapainom nila po sa akin po. Nung ito po yung aking tinatang, ito po yung aking kinakasahot sa pangalan ni Jesus. Ito po yung alak po, naglasag ihi. Kaya po, kapangrihan po ng ating mahal na Pinoy Jesus. Kaya salamat sa mahal na Pinoy Jesus, nga hindi po karapat dapat po, bagos po. Ako po yung kanyang binago po, dahil po nung araw po, ang aking mga bisyo ay puno po ako ng mga bisyo. Isa po akong sumasamba po sa mga Diyos-Diyusan, isa po akong tagabuhat ng mga prosesyon. Ang akala ko nga noon, tama po ng aking ginagawa, bagos bumaon po ako sa aking kahirapan. Kaya salamat po sa mahal na Pinoy Jesus, nga may ginamit po siyang tao upang makilala ko to siyang lubusan. Kaya salamat po sa mahal na Pinoy Jesus. Ang pinakamataas na pupuri pagluhati ay tanging sa ating Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Yan po ay buhay na himala. Amen. At kung sino mag-iingat sa isang siklista, mga minamahal, kung walang Kristiyano na talagang nandoon, mga minamahal, nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi nga ng kanyang amo, patay ang siklista. Pero sabi ng ating mahal na kapatid, buhay ang aking Diyos, ma'am. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang totoo pananampalataya. Glory to God. Ang kapunan sa Diyos. Sapagkat tunay nga po mga minamahal, sabi nga, kung gusto mong makita ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon, huwag mong tignan ang mga nakikita. Huwag mong sabihin ang mga nakikita mo. Ang sabihin mo lang yung mga gusto mong makita. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po na tumayo mga minamalabang naganda. Ang ating mga beloved adult choir. Tayo muling umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up,
We're going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ikaw pala, Jesus, aking hinahanap sa buhay kong puno ng dusa at hirap. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mula nang makilala ka, ang buhay ko'y kaya. Hindi ko na malilimutan pa Praise the Lord. Hallelujah. ang kabutihan mo sa akin pagpapala. Ang buhay ko ay kulang pa sa pag-ibig mong dakila. Awitan natin siya, tulugan ang kilala, sa iyong alma, ang kanilang musika. Purihin natin siya, nasa iyong pagkakita, nasa luwag kauna, tubig ay ganda. Awitan natin siya, tulugan ang gitara, nasa iyong alma, ang kanilang musika. Nasa iyong pagkakita, nasa luwag kauna, tubig ay ganda. Wala, Jesus, aking hinahanap sa buhay kong puno ng dusa at hirap. Mula nang makilala ka, Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. ang buhay ko'y lumigaya. Hindi ko na malilimutan Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ang kabutihan mo sa akin pagpapala. Ang buhay ko ay kulang pa sa pag-ibig mong dakila. Awitan natin siya, tulugan ang gitara, ang sabi at alma, ang kanilang musika. Purihin natin siya, ang sayaw at kahilingan, dahil sa luwag kauna, tubig ay ganda.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Minsan na parating palakpangan ng ating malapitan ng Praise the Lord. Tell him that you need a friend to love, pray in Jesus' name, believing that Praise the Lord, praise the Lord. God answers prayer. Have you told him all your cares? Amen. Hallelujah. And whose every tiny little fear? He knows you can always know he's near, and he will answer prayer. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. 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 Find the answer in his word. Amen. Hallelujah. It's true, you'll be strong because he walks with you. By his faithfulness, he'll change you too. God answers prayer. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Lord to Jesus. We worship and there is God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. From the start, did you ever talk to God? Praise the Lord. Above, tell him that you need a friend
love, pray in Jesus' name, believing that God answers prayer. Praise the Lord. Hallelujah. Have you told Him all your cares? And who's every tiny little fear? He knows you can always know He's near, and He will answer prayer. Praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. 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 Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Glory to Jesus, hallelujah. Thank you so much, there is God. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po mga masabi nga, you can whisper in the crowd. Amen? Amen. Gano'n man kalit ang boses mo, mga minamahal, naririnig ka pa rin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng galak na galak, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagkato sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Feli Ibanez sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved brother, June Sabangan. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. And dobling Praise pagalang sa ating minamahal na Pastor Well Distrada Almeda at ating inaalala ang turo at aral ng ating minamahal na Pastora Lena C. Almeda sa kanilang mga beloved children, sa atin pong mga manggagawa sa pangangasiwa po nating beloved Ordin Picture Bubuinir, sa kaniyang beloved children na si Sister Vine, sa ating pong mga elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan o dadihan. Ako po'y bumabati po ng magandang umaga po sa inyong lahat, mga Praise minamahal. the Lord, amen. At ako po'y labis-labis at nagpupuri at nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa muli sa pagkakataon na ito para papurihan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga dakilang bagay na ginawa niya sa aming buhay, mga minamahal. At tunay na kay dakilang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po'y nakakilala sa Kanya, mga minamahal, sa pamamagitan po ng aking kasambahay way back 2005, mga minamahal. At ganito po, mga minamahal, sa mga pagkakataon na pag umuulan pong ganito, mga minamahal, talagang nandun po yung kanyang kasigasigan sa kanyang pagdalo, mga minamahal. At lagi niya pong sinasabi sa akin na, ate, kayo po ay dumalo sa aming gawain, sapagkat ako po, mga minamahal, nang hindi pa po nakakilala sa ating mahal na Panginoon, talaga pong tunay na maski ulan po, mga minamahal, maski Sunday, naghahanap buhay pa rin po kami, mga minamahal. Ngunit nandun pa rin po yung kahirapan ng aming buhay, mga minamahal, sapagkat yun nga po, hindi pa po kami nakakilala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Ako po talagang dating nandun po yung aming kasipagan, mga minamahal, at talagang kami po ay nagninegosyo, mga minamahal, at tunay nga minamahal na talagang ang amin pong mga kapital na yan, mga minamahal, sapagkat ako po ay nagtrabaho sa isang multinational company, ganun din pong aking beloved husband. Kami po ay may nakuhang maliit na halaga, mga minamahal, at tunay nga na kami po ay nagnegosyo. Pinag-aralan namin, mga minamahal, kung paano ang aming gagawin. Ngunit hindi po yun nagtagumpay despite the fact na talagang nandun po yung masusing pag-aaral at yung abang lingkod ay graduate na sa business course, mga minamahal. At tunay nga na wala pa rin, mga minamahal. At tunay na talagang maski anong gawin po talaga namin, mga minamahal, ang hirap po ng buhay, mga minamahal. At tunay nga na wala pa pong 1 year na bankrupt po yung aming negosyo, mga minamahal. Ang aming pong mga naipundar talagang hindi na po na bumalik at talagang na-bankrupt na po talaga, mga minamahal, ang aming mga naipundar na jeep, yung aming sasakyan na kotse, mga minamahal, lahat po yan na ibenta namin at kulang pa, mga minamahal, sa pambayad sa aming mga pagkakautang hanggang sa iyo, abang lingkod, ay talagang nagtinda na lamang po ako ng tawas, mga minamahal, dahil wala na po akong maikapital, mga minamahal. At dumating sa point, mga minamahal, na ang aking kasambahay na aawa sa akin, mga minamahal, dahil nakita niya, mga minamahal, na talagang sa aking kahihiyan, mga minamahal, ako po'y nagkautang-utang na po sa Bombay, mga minamahal. At talagang yung aming lamesa sa may, yung pwesto ko po noon sa may Malasiki, mga minamahal, 2x2 square meter lang po yun, mga minamahal, napakaliit, mga minamahal. Pag may Bombay na naniningil na po sa akin, mga minamahal, talagang ako'y na po nagtatago sa lamesa, din nahihiya po ako. At wala po akong ipambabayad, mga minamahal, din araw-araw po yun, mga minamahal. Sa ayaw at sa gusto mo, hindi ka talaga tatantala ng mga Bombay na yan, mga minamahal. Ganun, mga minamahal, lang yung abang lingkod talagang sobrang nagtiis sa ganung kalagayan hanggang sa isang araw. Sabi nga sa akin ng aking kasambahay, ate, dumalo ka sa aming gawain at ang aming mga kapatiran doon ay tunay na pinagpala. Ang kanilang mga karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Ang kanilang mga utang ay talagang ganun, pinagpala, talagang nakabayad sila ng 50,000. Sabi ko, mga minamahal, hindi lang 50,000 ang utang ko, 100,000 piso. Saan ako kukuha? Ate, subukan mong dumalo. At alam niyo, mga minamahal, ang sabi ko po noon, mga minamahal, isa ka lang katulong at wala kang alam, ikaw ay mangmang. Hallelujah. Tunay nga minamahal, ako'y nag-judge sa aking kasambahay, mga minamahal. Pati kanyang kasuotan, aking pong sinuusig talaga, mga minamahal.
Hanggang sa isang araw, ako po'y nahipo, mga minamahal, dahil sa sobrang hirap. Talagang umalis po siya, dumating siya gabi, sabi niya sa akin, ate, sayang, sana dumalo ka sa aming gawain. Dahil ako po'y talagang grabing nababagot po ako, mga minamahal, at talagang aawain ko siya pagdating niya dahil ganun po kasama ang aking ugali, mga minamahal. Talagang pagsasabihan ko siya at palalayasin na lang. Pag magkamali pa siya, mga minamahal, na sasabihin, babatuhin ko siya, mga minamahal, ng bote ng aking mga anak dahil ako po yung naglinis maghapon, mga minamahal. Ngunit kay buti talaga ng ating Diyos ay talagang Diyos na Praise the mapagpala. Lord. Amen. Ako Hallelujah. po'y nahipo, nagpatotoo po siya, mga minamahal. Ang sabi niya, ate, sayang dumalo ka sa aming gawain at di si sana hindi ka ganyan, hindi ka nagmumukmok dito sa bahay mo, sana pinagpala ka rin lubos. Nagpatotoo na naman yung aming kapatid. Amen. Praise Pinagpalang the lubos Lord. ng mahal Hallelujah. na Panginoon hanggang sa tuloy-tuloy na yung kayang patotoo habang kayo nagpapatotoo at gutom na gutom, mga minamahal. At talagang tunay na talagang nagkakapi siya, mga minamahal. Hinahanayaan ko siya at inoobserbahan ko talaga yung kanyang patotoo at talagang i-check ko, talagang ini-scrutinize ko kung tama yung kanyang sinasabi, mga minamahal. Paulit-ulit yung kanyang patotoo. Hallelujah, talaga, mga minamahal. At talagang sabi ko, walang nagbabago sa patotoo ng batang ito. Talagang grabe, parang na-memorize na nga yata niya yung patotoo niya. Dahil isa lang naman alam niya yung patotoo, mga minamahal. Ngunit dahil dun sa patotoo na yun, mga minamahal, ako po ay pinagpala ng ating Praise the Lord. na ibahagi sa akin, narinig ko, mga minamahal, na ang susi ng pagpapala ay nasa pagbibigay. That's right. Amen. At sa aking kalagayan, mga minamahal, sa hirap ng aming buhay, at ang aking mga beloved children ay laging nandun na may sakit, mga minamahal, aking tinitignan at talagang gumagawa ng solusyon at lahat na lang ng formula ay aking talagang nakita, mga napag-aralan. Ngunit dito sa pagkakataon na to, mga minamahal, na sinabi na ang formula ng bubuksan ng dungawan sa langit at ikaw ay pagpapalain, walang siksik na ligdig at paglalagyan. Tunay nga na akin pong narinig ito ay ako'y tumalima, mga minamahal. Baka sakali, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, lahat na ng formula na subukan ko na. Ngunit first time kong narinig ito, subukan ko nga. Alam niyo, mga minamahal, simula nung mga oras na yon hanggang sa mga oras na to, mga minamahal, talaga pong ako'y dininig at pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Sa amin po mga pagkakautang na yan, mga minamahal, at talagang baon na po talaga kami, mga minamahal. Talaga po ang aking beloved husband, tunay nga na talagang during those years, mga minamahal, nagda-drive po siya ng aming jeepney, mga minamahal. Ngunit kulang po yung income, mga minamahal, kaya naamin na po talaga, naisip na talagang mag-apply na lang siya sa trabaho at pinagpala at napasok nga po siya sa Nestle, mga minamahal. Tunay nga talaga na ang Diyos ay talagang mapapapurihan po natin, mga minamahal, sapagkat tunay na pati ang aking mga anak, mga minamahal, na talaga pong may mga asma yan, mga minamahal. Akin pong ipinagpray, mga minamahal. Pinagaling sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Amen. Tunay nga, mga minamahal, munting aming negosyo, mga minamahal. Tunay nga na talagang mapagpalang ating Diyos na buhay, sapagkat sa isang maliit na negosyo nung ako po'y nagtapat sa pagbibigay, mga minamahal. Tunay nga na pinalago po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon at napalitan po yung aming nabentang sasakyan ng brand new car pa ng ating Praise the Lord. Amen. Panginoon Hallelujah. Jesus. Tunay nga na kay butit po talaga ng ating Diyos na buhay at talagang lahat po ng aming mga businesses, mga minamahal, bawat hipuin talaga ng aming mga kamay at talagang pinagpala ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, hanggang sa mga oras na to. Mga minamahal, 3 years ago, mga minamahal, maalala ko dyan sa Dagupan, mga minamahal, talagang hanggang bewang po talaga yung baha, ganito, mga minamahal, tag-ulan. Pag umulan po dyan noon, mga minamahal, talagang doon sa shop namin, hanggang bewang po yung baha, mga minamahal. At July po yun, mga minamahal. Talagang grabe pong, yung instead na may mga pumasok na customer, mga isang buwan na yatang ulan ng ulan, mga laging baha, mga minamahal. Hanggang yung mga savings namin nga, mga minamahal, naubos na, mga minamahal, mauubos na isang buwan ng mahigit, mga minamahal. Nagbabayad kami ng aming mga shop, ng aming
ng mga expenses everyday, mga minamahal. Talagang sabi ko sa aking anak, anak, dahil ang kapartner ko po nun si Felix, mga minamahal, sabi ko, paano na tayo pag hindi pa tumigil yung baha at grabing ganito yung ating kalagayan. Sabi ng aking minamahal na anak, manalangin tayo, mami, at hindi naman nagpapabaya ang ating Diyos. Alam mo, Praise mga the Lord. Amen. minamahal, Hallelujah. ang ginawa niya, mga minamahal, instead na hindi umattend dun sa wedding namin na isa, mga minamahal, talagang kasi po, mga minamahal, canceled na po lahat yung bookings namin. Ngunit may isa pong kaming kliyente talaga na bumabaha na talagang gusto niya ituloy, mga minamahal. Wala po kami talagang magagawa kundi ituloy na rin dahil nagbayad na po sila, mga minamahal, at bayad na rin sila sa hotel, sa mga minamahal. Pumunta yung aking beloved son, mga minamahal, yung aming mga camera, mga minamahal, sinakay niya sa box, mga minamahal, para po umibabaw po dun sa tubig na gabaywang po yung baha, mga minamahal. Alam niyo po yun, mga minamahal, kapamaraanan po talaga ng ating mahal na Panginoon. Ginamit po yun para pagpalain po kami ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Dahil sa isang munting shots na yon, in-upload niya, hallelujah, talagang grabe pong pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga na paggising namin sa umaga, mga minamahal, nung pagising po namin, viral na po yung pictures na yun. Praise the Lord. Tunay Amen. nga po Hallelujah. talaga inabot ng hanggang saan, ibang bansa. Alam niyo, mga minamahal, mapupuri mo talaga ang mahal na Panginoon. Pagising ko po, mga minamahal, ang dami kong pera sa bangko. Hallelujah, in Jesus' name. Praise the Lord. Dahil Hallelujah. maraming nag-deposit, mga minamahal, nagpapareserve sa amin. Talagang kay buti po talaga ng mahal na Panginoon. That's right. Sapagkat, Amen. ang sabi nila, baka sa sobrang sikat na raw yung aming business ay talagang mauubusan na sila ng December booking. Sa tunay nga na July pa lang, mga minamahal, halos fully booked na talaga kami. Hallelujah, praise the Lord. Ganun magpala ang ating Diyos, maski po tayo natutulog, mga minamahal. Magpuri, manalangin po tayo, mga minamahal. Pagdilat natin, hindi natin alam yung kapamaraanan ng Diyos talaga sa ating buhay, mga minamahal. Tunay nga na talagang kay buti ng mahal na Panginoon, itong pandemic, mga minamahal, hindi rin po kami naging exempted, mga minamahal. Talagang shut down lahat yung businesses, mga minamahal. At kami po yung top 1, mga minamahal, na hindi pwedeng magbukas, mga minamahal, sapagkat binabantayan po kami ng mga government officials doon. Nagtatawag daw po kami ng mass gathering, mga minamahal. Therefore, talagang November pa po kami nagbukas, mga minamahal. November 18, mga minamahal. Biro niyo po ilang buwan po yun, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, nung pinayagan po kami. Nung mga time na yun, mga minamahal, talagang close po yung aming shop. 3 shop po yun, mga minamahal. At continuous, mga minamahal, yung rentals po nun, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, kung wala po talagang nagpalang Diyos sa amin, talaga sarado na po talaga ngayon ang aming shop na yun, mga minamahal. Ngunit kay buti ng ating Diyos. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ubus na po talaga ang aming mga resources, mga minamahal. 3 month, 4 month na po talagang, ilang buwan na po talaga kaming kain, tulog, dahil bawal nga pong lumabas, mga minamahal. Ngunit binigyan kami ng wisdom ng ating pinakamamahal na Panginoon nung kami po'y dumalo, mga minamahal, mga 2nd week ng lockdown, mga minamahal, or 3rd week. Kami po'y nanalangin ng aking beloved son na kami po'y pagpalain sapagkat hindi na po namin alam ang susunod pang bukas dahil hindi na namin control, mga minamahal, dahil wala na nga po kaming pagkukuhaan ng income, mga minamahal. Nasa business po kami. Talagang tunay nga, minamahal, na yung maliit na halaga na aming kapital, mga minamahal, talagang binawasan pa po namin ng tithes and offerings yan, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Ang iniisip ko, wala nang konti na lang yun, ngunit palalaguin ng mahal na Panginoon. Tunay nga na nag-try po kami, mga minamahal. Magtinda po kami. Hindi po ako talaga lumalabas, mga minamahal. Ngunit sinubukan namin, hindi po kami nahiya, mga minamahal, na magtinda ng bangus, mga minamahal, nung time na yon. 45 kilos yung aming initial capital. Hindi po kami nahiya ng aking beloved son, mga minamahal, at ang aking beloved husband. Talagang nakita ng aming mga client kung gaano yung act of humbleness. Sabi ko, bumili na kayo at wala kaming hanap buhay ngayon. Alam niyo, mga minamahal, halos pakyawin na nila lahat, mga minamahal, sapagkat nakita nila na kailangan din po namin ng financial na pagpapala nung mga time na yon. At dahil doon, mga minamahal,
nag-start yung business namin, mga minamahal. Tunay na ginamit ito talaga ng ating mahal na Panginoon. Patuloy po kaming nagbigay, mga minamahal, at nagtapat sa paglilingkod, pagbibigay sa mahal na Panginoon. Tunay na talagang grabe, 1 year ago, mga minamahal, anniversary po nung July 22, mga minamahal, nag-open kami dun sa aming gown shop, tinanggal namin yon, ginawa naming bangusan, mga minamahal, ginawa naming boneless bangus, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, sa patuloy na pagbibigay, mga minamahal, at patuloy na talagang pagpapala ng mahal na Panginoon, siksik, liglig at umaapaw. Praise Talagang the Lord, tunay na amen, umabot hallelujah. pa po ito, hallelujah, ng Davao, mga minamahal. At sinong mag-aakala, mga minamahal, na talagang grabing pagpapala ng mahal na Panginoon? Ano po yung magic talaga, mga minamahal? Ngunit sa atin, mga minamahal, walang magic, mga minamahal. Try po natin, mga minamahal, magtiwala lang po talaga tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo man din ay pagpapalain ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoon. Lord. At tunay na dahil doon, mga minamahal, ang aking beloved son nakabili pa ng brand new car, mga minamahal, at nakapag-invest ng bahay at lupa, at mayroon na kaming sariling boneless bangusan na laboratory, mga minamahal. Tunay nga na hindi na nagre-rent. Tunay na talagang pag iisa-isahin ko po talaga yung pagpapala ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang aabutin po tayo hanggang bukas, mga minamahal. Ngunit talaga pong nais ko lang po talagang pasalamatan ng mahal na Panginoon Praise sa the Lord. patuloy na pagpapala na simula noon, lockdown hanggang sa mga oras na to, mga minamahal. Nandun po yung aming kalakasan ng katawan, inililigtas po sa COVID-19, mga minamahal na yan, sa matinding mga karamdaman. Lahat po tayo ay nandito para magsalo-salo, dumalo sa ating banal na gawain. Short na lamang po, nais ko pong pasalamatan talaga, mga minamahal. Aking beloved ate, nagka-COVID-19 din po, mga minamahal. Last March, mga minamahal. Bali, sila yung parang first batch, mga minamahal. Unang-unang nagka-COVID sa Malasiki, mga minamahal. Ganun na lamang po yung amin pong talagang pag-aalala, mga minamahal. Ako po'y tumawag sa ating mga manggagawa, sa backup prayer, ang ating mga beloved elders. Talagang nandun po yung panalangin nila na hindi po kami mahawaan, ma-infect, mga minamahal. There 14 days quarantine din po kami. Tunay nga na wala po kaming ginawa, mga minamahal, kundi magpuri, mag-fasting ng aking beloved son, mga Praise minamahal. the Lord, amen. Hindi po kami nahawa ng mga virus na yan. Hallelujah, praise the Lord. Talagang ang Diyos ay atin natin talaga ay nag-iingat sa kanyang mga anak, mga minamahal. Kaya tayo po'y magpatuloy, mga minamahal, sa pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pasasalamat at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Glory to God lang. Talagang yan, sabi nga ng ating mga kapatid, napaka-imposible na po sila makaahon na talagang dahil noon pinangangalandakan niya yung kanilang pinag-aralan, yung kanilang network, mga minamahal. Pero sabi niya, umabot ako yung business kong napakarami, bumagsak at umabot ako ng pagtitinda na lamang ng tawas. Grabe, mga minamahal. Amen. Nagsimula lang ang kanilang pagangat, mga minamahal, no, ang kanilang kasambahay. Amen. Naririnig yung patotoo dito, mga minamahal, at pagdating sabay, sinishare yung kanyang mga narinig na patotoo. At doon sila po, mga minamahal, na challenge pumunta dito, nakita nila, totoo pala ang salita ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sa ating po mga minamahal na mga beloved viewers, ang ating mga minamahal na mga bisita, mga baguhan, mga minamahal, magtiwala kayo sa mahal na Panginoon at kayo aming challenge. Amen? Kung paano pinagpala ang ating mga kapatid, mga minamahal, kayang-kaya rin kayong pagpalain ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin mo nang ibigay po pagkatong sa ating pong beloved brother June Sabangan sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And then followed by our beloved sister Corazon Soto. Beloved Children's Choir, please prepare. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pangalawa, ako ay nagbibigay ng dobling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida
And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers, sa pangungasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Muli po ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli siya ng papuri at pasasalamat. Ibahagi ko rin po sa inyo kung paano ako napunta dito sa gawain na to. Way back 1992 po, kung nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan po ay ako'y inaanyayahan ng aking beloved pinsan na sabi ko sa kanya, may krusada kami sa dako ng Luneta, sumama ka dahil doon, nandoon ang totoong Diyos, doon kapag papalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa kanya dahil ako isang nanggaling sa Katoliko po, Romano Katoliko, kaya sabi ko sa kanya, hindi, dahil mayroon din akong Diyos na pinaglilingkuran, sabi ko sa kanya. Pero sabi niya, pero iba doon, sabi niya, kaya nung pinagbigyan ko siya para wala man siyang masabi, sabi ko sa aking sarili, kaya pinagbigyan ko siya. Nung una talagang nung nakarating kami doon, sadyang ako'y naiinip dahil sabi ko ibang-iba yung pagdaos nila ng mga gawain dito dahil kung sabi niya totoo yung Diyos dito, bakit wala silang sariling simbahan, dito lang sila. Sobrang init, sabi ko sa aking sarili lamang. Ngunit sabi niya, dito ka lang, doon tayo sa may unahan dahil dito ka talaga pagpapalain dahil sa patutuo pa lang, sabi niya, doon sa dinadaluhan mo, alam ko walang mga ganito. Ngunit sabi ko sa kanya, hindi ako naniniwala sa mga nagsasalita doon sa harapan dahil ang alam ko lahat doon ay mga binabayaran. Ngunit sabi niya sa akin, hindi yan binabayaran. Totoo ang nagpapagaling ang ating pinakamamahal na Panginoon dito. Sabi niya, imposible na pag ang isang tao hindi ang gagaling kung hindi ang gagamit ng gamot, sabi ko sa kanya. Pero sabi niya, totoo. Sabi niya, mag-stay ka lang, sabi niya, magmasid ka lang, sabi niya, at manalangin ka rin, sabi niya, sa akin na team na pagpalain ka na ating pinakamamahal. Nung nag-umpisa na yung mga patotoo na ganito dahil nung dumating kami doon, talagang pagpupuri pa lang, hindi nga ako sumasabay sa kanya dahil nahihiya akong sumayaw, pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon nung una. Kaya nung nagsimula na yung patuto, nandiyan na talaga na pinagpalaan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pakikinig ng patutuo at sa dalangan ng ating beloved pastor na kung saan na talagang nangaral na siya, talagang nandun na sabi ko talagang kakaiba tong pastor na to, sabi ko sa kanya, napakatapang niya mangaral ng banal na salita ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Kaya nung unang dalo ko pa lang, parang unti-unti nang tumutubo ang aking pananampalataya, talagang nandiyan. Praise the Lord, amen, hallelujah. Susundan ko to abang kasi may sila na yung sa meeting, yung paulan sa sobrang init noon, kaya sinundan nung gawain na to, kaya ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y nabautismuhan na sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ngayon. Talagang nandyan ang kabaitan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil mula noon nang nakilala ko ngayon, talagang nandyan na hindi ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat nandyan ang panalamig ko sa Kanya. Dahil dumanas din po ako ng panlalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nalamig ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit nandyan ang paalala agad ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na binigyan ako ng paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon po ko ng high blood. Nagkaroon pa ako ng mataas na sugar. Kanya nung binalik ko yung dati kong ginagawa dahil ang pagdalo ko lang noon ay naging Sunday Christian ako. Ayaw kong dumalo ng Wednesday, ayaw ko rin mag-overnight. Kaya siguro sabi ko ito yung paalala. Ngunit nung paalala na yun ay hindi ako nanlumot. Bagkus talagang nandyan na nagsumikap muli upang ibalik sa ating pinakamamahal na Panginoon ang kagalingan. At yun ay nakamtam ko sa pamamagitan ng pagbalik uli sa Kanya nang dumalo ng 3 beses, nakinig ng mga salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggamit niya sa bilang mga awit sa Kanyang banal na ubasan, hindi man karapat-dapat.
na makatungtong sa pulpito, ngunit nandiyan ang pinakamamahal sa kanyang kahabagan lamang dahil ang pagpagamit mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon ay nandiyan na ang kabalikat ay sakripisyo, sabi ko sa kanya. Kaya nung ako'y nawala saglit sa paglilingkod at bumaba bilang mga awit, nandiyan na uli ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko talaga siguro ako'y tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon upang maglingkod talaga sa Kanya bilang mga awit niya. Amen. Dahil magabat na nandiyan na sinasabihan ako ng ating beloved ordained preacher na kung kailan ako babalik, lagi kong sinasabi sa kanya malapit na pero hindi ko naman ginagawa. Kaya nung minsan na ako'y nasabihan, talagang sabi ko siguro talaga itong katawagan ko, talagang yakapin ko na dahil yung sakit ko talagang hindi mawawala, pabalik-balik lang ang ginagawa ko kahit subukan ko mag-maintenance. Dumadami pa yung problema na dumarating, kaya nanumbalik muli ako sa ating pinakamamahal mahal na Panginoon. Hinayaan ko na yung mga problema na dumating. Sabi ko, ikaw na mahal ng Panginoon ang bahala. Magbabalik na ako sa bilang mga awit mo. Sa kabagan lang, Praise the Lord, mag-ayuno ako at magbalik muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi ko, napakadakila ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon. the Lord, amen. Siya mismo yung naggawa ng paraan upang umayos at lahat ng mga problema ay inayos ng pinakamamahal ng That's Panginoon. right. Magabat, nandito ako na halos sa pastoral dahil sa pagpapasting. Sabi ko, nandyan na ang pinakamamahal ng Panginoon. Ayusin niya yan. Dahil kahit itong pandemic na to, talagang nandyan pa rin na hindi umaalis ang aking beloved na asawa na nasa ibang bansa. Nandyan na minsan na tumawag sa akin, sabi niya, alam mo, minsan sabi niya, nagkakatotoo yung mga panalangin mo sa akin dahil sabi niya sa akin, biruin mo, sabi niya, 3 kami dito sa palasyo, sabi niya na talagang nag-aalaga ako ng matanda, ang mga kasamahan ko, mga isang Indonesian at isang Malay. Sabi niya, biruin mo nung nagpa-swab test, pero anak ng amo ko mismo, sabi niya, talagang COVID positive. Ngunit yung mga dalawa, sabi niya, nag-positive din. Samantalang kami, magkasama-sama kami sa isang kwarto lang, bahay lang. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, sabi niya, ako lang na hindi nag-positive sa COVID, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory to God. At tunay nga po mga minamahal na talagang napakahalaga ng katawagan ng bawat isa. Amen. Amen. At lahat-lahat, iba't ibang kaparaanan ng mahal na Panginoon upang tayo po mga minamahal ay makapanumbalik. Amen. At talagang sabi naman, tayo'y pinag-iingatan from time to time upang ating maganap yung ating pong tinatawag na kanya-kanya mga pagkatawag. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan po yung ating Diyos, mga minamahal. Amen. At a reminder lamang po uli, huwag yung kalimutan yung mga face mask po natin, mga minamahal. We keep on reminding that, lalo kapag tayo lumalabas, mga minamahal, sa ating mga kanya-kanyang mga pinupuntahan, sapagkat talagang grabe po, mga minamahal. COVID is real. Amen. At yan po, mga minamahal, talagang, although, ang sinasabi natin, kapag nandito tayo, mga minamahal, sa banagawain ng mga Panginoon, tayo ay kampante dahil ang Diyos ay nag-iingat at nagpapagaling na Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord at glory to God lang, mga minamahal, kapurihan sa Diyos lang. Nakita niyo mga minamahal, more than a year na ang ating pong sabing pandemic, mga minamahal, pandemya, mga minamahal. Pero tingnan niyo mga minamahal kung paano tayo pinag-iingatan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Tuloy-tuloy yung banal na gawain natin, mga minamahal. Hindi tumigil ang mga anak ng Diyos. Amen? Pero mga minamahal, hindi rin tumigil ang Diyos na mag-ingat sa kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay tumayo at magpasalamat sa mahal na Panginoon habang naghanda ang ating mga beloved children's choir. Amen. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Yesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat para
sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. May bay tayo sa langit, handa sa akin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bay tayo sa langit, handa sa akin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At atin pong samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa malapay. Now, but brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. It's a good thing to give thanks to the Lord and sing praises to His name. In the morning we will know His love and will bring us through the day. It's a good thing to give thanks to the Lord and sing praises to His name. In the morning we will know His love and will bring us through the day. For in your joy I made me glad in all that you have done. O Lord, the beauty of your works, and He has just begun, just begun. It's a good thing to give thanks to the Lord and sing praises to His name. In the morning we will know His love and will bring us through the day. It's a good thing to give thanks to the Lord and sing praises to His name. In the morning we will know His love and will bring us through the day. For in your joy I made me strong, for in you I'm made new. You set my feet upon the rock, and Lord, the rock is you, the rock is you. It's a good thing to give thanks to the Lord and sing praises to His name. In the morning we will know His love and will bring us through the day. It's a good thing to give thanks to the Lord and sing praises to His name. In the morning we will know His love and will bring us through the day. For in your joy I made me strong, for in you I made new. You set my feet upon the rock, and Lord, the rock is you, the rock is you. It's a good thing to give thanks to the Lord and sing praises to His name. In the morning we will know His love and will bring us
through the day. It's a good thing to give thanks to the Lord and sing praises to His name. In the morning we will know His love and will bring us through, and bring us through, and will bring us through the day. Praise the Lord, praise the Lord. Dasan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Under my cover, I'm tucked in so tight. The angels from heaven watch me alright. Softly, my head starts to nod. I hear the chorus and song of the frog. We are surrounded by the angels of love. They sing us a heavenly song. Thank God for His angels who watch over us, protecting and always guiding us. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Slowly my eyelids cover my eyes. Sweetly my mama tells me good night. I have a pillow soft as can be. I see the angels smiling at me. We are surrounded by the angels of love. They sing us a heavenly song. Thank God for His angels who watch over us, protecting and always guiding us. Slowly my eyelids cover my eyes. Sweetly my mama tells me good night. I have a pillow soft as can be. I see the angels smiling at me. Hallelujah, hallelujah. We are surrounded by the angels of love. They sing us a heavenly song. Thank God for His angels who watch over us, protecting and always guiding us.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating mga beloved mga awit, sa mga ating mga children's choir na nialay, na papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na talagang napakagandang tignan sa ating mga anak na marunong nang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At tunay na talagang tunay ang salita ng ating dakilang Diyos na habang ang ating mga anak ay mga bata pa ay talagang maturuan na sila na marunong umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil ang sabi ng Proverbs chapter 22 verse 6, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Turuan mo ang mga bata sa daan na dapat niyang lakaran, at pagka tumanda man siya ay hindi niya hihiwalayan. Amen. At tunay na talagang kung mayroon tayong mga anak na ating po silang encourage na maging children's choir upang sila ay marunong nang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Will Disrada Almeida, at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanilang buong beloved Almeida children. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Corazon Soto, at maganda po ang ating beloved Brother Mario Fernandez. Beloved youth and single choir, please prepare. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating pong beloved Pastor, Evangelist Will de Almeida. Ganon din po sa mga alaala aral at turo ng ating pong Assistant Pastor, beloved Lina C. Almeida, at sa kanilang mga beloved children. Ganon din po sa ating pong mga pastoral workers, sa ating mga elders, sa pangangasiwa po ng ating pong Olden Preacher, Kuya Buboyner, at sa kanilang beloved na anak. Ganon din po sa lahat ng ating mga kapatiran, baguhan man o datihan, magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus, na ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan ang mahal na Panginoon Hesus sa lahat ng ginawa pong kabutihan po sa aking buhay. Tunay nga po mga minamahal na dati-dati rin po, hindi rin po ako naniniwala po sa mga ganitong gawain noon. Bagamat ako po ay nasisira na po na isang kapatiran, subalit napakatigas po ng aking puso't isipan po mga minamahal. Binabaliwala ko po itong gawain na ito mga minamahal. Mas inuuna ko po noon mga minamahal ang aking paghahanap buhay. Dahil po, isa po akong tindera ng gulay po sa palengke, na halos laman po ako ng palengke po sa araw-araw, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, na sa panahon na yon, mga minamahal, talagang, hallelujah, praise the Lord, na talagang binabaliwala ko po ito, mga minamahal, at dumating po ang panahon, mga minamahal, na kami po ay binigyan ng pagsubok ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Nagkaroon po ng sakit po ang aking mahal na asawa po. Ang naging sakit niya po mga minamahal ay diabetes, na naging komplikasyon na po agad ang kanyang sakit mga minamahal. Nariyan po na madalas po sa hospital po ang aking mahal na asawa po mga minamahal noon, dahil po siya po ay nakukonfine po mga minamahal, at napakaraming gamot po ang naiinom niya po sa araw-araw na niriresita po ng doktor po. Andyan po mga minamahal, sa panahon na yun, isang kapatiran po uli ang nag-share ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, at andyan po na sumama agad kami sa kapatiran na ito. Andyan po mga minamahal na kami po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus.
araw po ng Miyerkules po noon, mga minamahal. Andyan po na tinanggap namin po ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihan pangalan ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Mga minamahal, ang aking mahal na asawa po, siya po ay pinalakas po uli at nadugtungan po ng 2 taon po ang kanyang buhay. Kaya ito po ay labis-labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Andyan din po mga minamahal, andyan din po ang aking mga sakit din po mga minamahal noon, arthritis, nervyos po at mayroon din po akong high blood po mga minamahal. Ito rin po ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal natin. Praise the Lord. Mga Hallelujah. minamahal. Andyan din po mga minamahal na hallelujah, praise the Lord na nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Dahil po nung kasagsagan din po ng COVID po mga minamahal, ako rin po mga minamahal ay nakaranas din po ng mga simptomas po ng COVID. Mga minamahal, andyan po na napakataas po ng aking lagnat noon mga minamahal. Ako po ay andyan po na sobrang sipon at ubo po mga minamahal kung saan halos hinahabol-habol ko po ang aking hininga po mga minamahal sa panahon na yon. Nawalan po ako ng panlasa at pangamoy po mga minamahal. At andyan po na nung nag-video call po ang aking mahal na anak po mga minamahal, napansin niya po ang aking karamdaman. Andyan po sabi niya, may sakit kayo dahil nararamdaman ko sa inyong pananalita, sabi sa akin po mga minamahal. At sabi po niya sa akin na magpa-check up na daw po ako sa doktor po mga minamahal dahil po andyan po na talagang ang mga nakaramdaman ko na ito po ay simptomas po ng COVID po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po na sa panahon na yun mga minamahal, bawal pong lumabas po ang mga senior mga minamahal. Kaya ako na lamang po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay inanampalataya sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Ako po ay nagsisi sa aking mga nagawang kasalanan. Ako po ay nanalangin, nagpuri sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Andyan po na ako po ay nanood po ng mga webcast po ng ating mga banal na gawain. Mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan po na kahit isang gamot po, andyan po na hindi po ako nakainom. Ang kahabagan ng ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Siya po ang nagpagaling sa akin ng ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, dahil po noon po mga minamahal, andyan po ang mga pagpapala na po sa akin mga minamahal nagmula nung ako po ay nakakilala sa gawaing ito. Ngayon po mga minamahal, nasa bahay lamang po ako. Hindi na po ako naghahanap buhay. Ako po ay nag-aalaga po ng aking mahal na apo. Kaya mga minamahal, andyan po na talagang ako'y humihingi po ng kapatarawan sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus, na hindi po ako nakakadalo po ng 3 beses po sa isang linggo po mga minamahal. Hallelujah, nagsusumamo po ako sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil sa linggo lamang po ako nakakadalo po mga minamahal. Subalit, andyan po ang pagpapala ng ating mahal na Panginoon Jesus. Bagamat hindi po kami mayaman mga minamahal, ang pagpapala po na hindi po kami pinagkukulang sa aming pangangailangan sa araw-araw at hindi na rin po ako nagkakaroon ng utang po sa ngayon. Ito po ay labis-labis ko na po na pinapasalamatan sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po pinapasalamatan ko rin po ang ating mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa pagbabago ng aming buhay. Dati-dati rin po magulo ang aming buhay noon nung hindi pa po ako nakakakilala sa gawaing ito mga minamahal. Subalit, andyan po ang kahabagan ng ating mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Andyan po na nagkaroon po ng kapayapaan sa puso at isipan ang aming tahanan. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Ganon din po mga minamahal. Hallelujah. Andyan din po, noon din po mga minamahal, hindi ko na po matandaan po, may share ko lamang po sa inyo mga minamahal kung anong buwan po yun mga minamahal. At parang bagyo rin po yun mga minamahal. Andyan din po ang kabutihan ng ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Talagang nawalan po ang kuryente po mga minamahal dahil ang lakas po ng
Ang lakas po ng hangin po, bumabagyo po mga minamahal. Andyan po na talagang sabi ko, nung gumising po ako, wala pong kuryente at oras po ay madaling araw na po. Andyan po na talaga, hindi na po ako natulog mga minamahal. Ako na po ay nagpuri sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus, mga minamahal, dahil po nag-aalala po ako sa mga malalaki pong kahoy sa tabi ng aming bahay, mga minamahal. Pag ito po ay bumagsak, ang aming bubong po ay masisira po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At pagising ko po ng umaga po mga minamahal, para yung pagpupuri na yung mga minamahal, malayo pa po ang umaga, nakabalik pa po ako ng aking higaan po mga minamahal noon. At andyan po na pagising ko po talagang ganun pa rin po, napakalakas pa po ang hangin mga minamahal. At hallelujah, praise the Lord. Andyan po na mga minamahal na walang kuryente po mga minamahal, subalit mayroon po ako mga minamahal na radyo po na naka-charge po mga minamahal, yun full charge. At ako po ay nagpatugtog po ng mga papuring awitin po mga minamahal, bagamat ito po ay bumabagyo, ang lakas po ng hangin. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal na nung ako po ay mag-almusal na po mga minamahal, ako po ay nanalangin, mga minamahal, na talagang pag-ingatan po ang mga kahoy na yun, mga minamahal, dahil po andyan po talaga na pag bumagsak po, masisira po ang aming bubong mga minamahal. Pagkatapos ko pong manalangin po mga minamahal, andyan po mga minamahal, ang himala ng ating mahal na Panginoon Jesus, bumagsak nga yung kahoy, yung puno ng kahoy na yun po mga minamahal, napakalaki po mga minamahal na talagang pinag-ingatan po ang aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise Doon po the bumagsak po sa kabilang bakod po mga minamahal na talagang sa bubong namin po mga minamahal babagsak. Subalit doon sa kabilang bahay po bumagsak yung kahoy na yun mga minamahal. Kahit labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal natin Youth Panginoon and Jesus singles sa choir, pag-iingat po please sa amin mga minamahal. At maraming salamat din po sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus, mga minamahal, dahil po andyan din po, dati-dati rin po, andyan hindi, ang mga pag-uugali ko rin po noon, hindi rin po kayaya po mga minamahal. Ako po ay mabulaklag din po ang aking dila po din po mga minamahal, at nagsusuot po ako ng wala po sa kabanalan, at andyan po nagsusugal po ako, tumataya po ako sa waiting noon mga minamahal. Subalit talagang napakabuti po ng ating mahal na Panginoon Jesus na ating pinaglilingkuran po, dahil isa rin po ako minamahal na binago at inalis ang aking mga Amen. hindi Hallelujah, makalayayang praise the Lord. pag-ugali po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At hanggang dito lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat, tangi sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ituloy natin yung malakas at buhay na palagpag sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal, na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos, dahil talagang ang ating beloved kapatid talagang dati talagang taglay, batbat ang karamdaman. Ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos, dahil nasumpungan niya ang banal na salita ng ating dakilang Diyos, dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos na magsilakad kayong may karunungan. So ang ating beloved kapatid, na nung siya ay nasiran, na bahagi na ng salita ng ating dakilang Diyos at sinunod ang salita ng ating dakilang Diyos, talagang yung mga karamdaman, yung mga kahirapan, ito ay inalis at tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ganyan po magbago ang magpala ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po mga minamahal ang ating mga beloved mga awit, atin po silang samahan at umawit sa ating dakilang Diyos. At tayo pong lahat mga minamahal ay tumayo at tayo umawit ng papuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go.
Jesus got into my heart and He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus He's got got into into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life, He won't let me go. We're together again, praising the Lord. We're together again, one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. Together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. Hallelujah, hallelujah. In One accord. something Good is going to happen. Something good is in store. We're together again. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Hallelujah.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. And all my days are given
hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga beloved mga awit na tunay mga minamahal na talagang napakatamis damhin ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. At tunay nga po na sa ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos, talagang nariyan sa bawat isa sa atin ang kagalakan. Amen. Praise the Lord. Kung ating uunawain yung ating mga inawit, mga minamahal, na my Lord, the one I love, I live. So sa ating buhay, tayo lamang ay nabubuhay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo, at atin na pong tinatawagan po ang susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Jemima Benitez. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po.
Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobling pagalang sa ating pong beloved Pastor Willie Estrada Almeida at sa kanila pong beloved children. Ating pong inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina Almeida. Sa ating pong mga beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved audience future. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, ang magandang hapon na po sa ating pong lahat mo minamahal. Ang minamahal, muli ko na pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lahat po ng mga pagpapala, mga himala na nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal. Ngayon po aking mahal na asawa minamahal, ang unang nasave po sa aming sambayan. Noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, palagi po niya ang sinasabihan upang pagpapalain ka, sabi mo, subalit, napakatigas po ng aking puso at isip minamahal na hindi ko sinusunod yung kayang payo po minamahal. Subalit minamahal, sa kalaunan po minamahal dahil po sa aking pong paghatid at pagsundo dito sa ating gawain. Andyan minamahal na aking pong napapakinggan ang banal salita diyan po sa labas minamahal. At yan ang nagbigay daan upang ako'y papabilang sa ministeryo ito minamahal. At sa sharing din po ng aking mahal na asawa noon, noong siya ay nabubuhay pa minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan minamahal, haleluya. Nung araw po minamahal, aking po siyang pinag-uusig sa kanya pong pagdalo minamahal, dahil hindi ko po naintindihan itong banal gawain minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal na ako kanyang pinalangin minamahal na makumberte bilang isang Kristiyano po minamahal. At yun ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano po minamahal. Na noon po minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan pang gawain minamahal, mga bisyo nung araw aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Mga pagginumpo ng alak, pagpasok sa mga beer house po, pagpunta po sa mga kasiyahan po minamahal. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryo ito, ako po'y binago po ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po ay natuturuan ng tama dito sa ating balgawain. Na noon po minamahal na sa aking buhay minamahal na hindi ko sukat akalain pangyari minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan minamahal. Sa unang insidente po minamahal, sa aking pong pagsundo dito sa ating balgawain minamahal, taong 2003 po minamahal, nung ako po'y sinundan ng 4 na kalalaki ang magkakarna po ng sasakyan tricycle noon minamahal. Nakasalukuyan 3 buwan pa lamang noon ang aking minaman yung tricycle noon minamahal. Sa aking pong paghinto diyan po sa ating driveway po minamahal. Ngayon pong isang lalaki minamahal ay nasa aking likuran, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At nung araw na iyon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon the Lord. na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan noong taon na yun minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kaligtasan na yan na naipilagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din minamahal, haleluya, taong 2014 po minamahal, sa amin pong barangay po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari na yun minamahal. Buwan po ng December po noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po minamahal ay binato po. Subalit minamahal, nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na iyon minamahal, kami po'y pinag-ingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan ng gabi na iyon minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kaligtasan na yan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa 2 kong beloved son na nagtatrabaho, na bilang araw-araw na sila po'y nagtatravel minamahal, andyan na sila po'y pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala namin natatanggap mula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa financial, physical, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay taging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang pinagpalang patutuo na tunay na talagang ating dakilang Diyos ay napakabuti at nariyan ang ating beloved kapatid ay talagang tuluyang binago ng ating dakilang Diyos. Amen. Dati talagang matigas ang puso, hindi naniniwala sa salita ng Diyos, ngunit totoo ang salita ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, dahil napakalinaw ang sinabi ng aklat ng Ezekiel, chapter 36 verse 26 hanggang 27, na bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong diwa. Nakalakip ang pag-ibig, yung matigas na puso ng ating beloved kapatid. Ito ay pinalambot ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At talagang nariyan na talagang nung ito ay lumambot na ang kanyang puso, patuloy na dumalo, naglingkod sa ating dakilang Diyos. Nariyan na taglay ang proteksyon na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved Sister Jemima Benitez. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen, lamang. praise the Lord. Nagpapabot po ako ng dobleng paggalang sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Bumabati din po ako sa lahat po ng Almeida family. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating pong beloved ordaining preacher, Kuya Bubunyir, sa lahat po natin pong beloved elders at workers na ating pong kapiling. Sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran, baguhan man po datihan, maging sa ating live webcast viewers. Ako po'y nagpapabot po ng isa pong mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na to. Nariyan na muli ko pong madakili mapasalamatan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus na mga kabutihan niya pong gawa sa aking buhay. Andiyan po kami na mahal na bago ko po makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Meron po akong karamdamang asthma mula po nung 8 months pa lamang po ako na sanggol po ako hanggang mag-high school po ako. Andiyan po ang pagpapahirap po sa akin. Andiyan po yung madalas po na pagliban ko po sa klase, mga minamahal, dahil po sa akin po karamdaman sa mga, may mga activities po ako na hindi po nasasalihan, mga minamahal. Marami po akong hindi nagagawa dahil po sa akin po karamdaman. Andiyan din po na dahil po palagi po ako inaatake po ng karamdaman ko pong asthma, meron po ako sarili pong gamit-gamit po na nebulizer sa bahay, mga minamahal. Talagang lagi-lagi po nagagamit. Andiyan po sa akin pong kabataan, andiyan na ninais din po namin na magkaroon ng kaginhawaan po sa physical na pangangatawan. Andiyan po na naghanap po kami ng kagalingan sa mga doktor, mga minamahal, sa mga espesyalista. Ngunit talagang ni isa sa amin po manilapitan, talagang hindi po kami nakatamo ng kagalingan, ngunit andyan na pansamantala lamang, mami na mahal. Hanggang po sa isang araw, andyan na nakilala po namin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating pong banal na gawain dito po sa dako po ng San Carlos. Andyan na sa unat dalangin na ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating pong mga manggagawa, yung karamdaman ko pong asma. Ito po lubusan na pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Mula po nung araw po na yun hanggang po sa oras na to, yung gamit-gamit ko po nebulizer, talagang hindi ko na po ulit yan nagamit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon po. Andyan din po na pinapasalamatin ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Aking pong maalala noong nakaraang taon, mga minamahal, month po yun ng February, bago po lumaganap yung COVID po dito sa ating pong bansa. Andyan po mga minamahal na nakaranas po ako ng, sa una po lagnat lang po yan, mami, na mahal, na akala ko yung normal lang na lagnat na gagaling po ng ilang araw. Ngunit hindi ko po inaasahan na nagtagal po pala yun, mami, na mahal, hanggang po sa nung pagaling na po ako sa lagnat ko, mami, na mahal, andyan na bigla po akong tinubuan po ng rashes, mami, na mahal, sa buong katawan ko. Andyan na yung nararamdaman
nararamdaman ko that time talagang giniginaw na po ako, mga minamahal, hanggang po sa tinulog ko po yan kinabukasan. Andiyan po nagsunod-sunod na po yun na gabi-gabi walang palya, mga minamahal, na hindi na po ako makatulog. Talagang sobrang katipo ng lalamunan ko, mga minamahal, hanggang po sa aking pong pagising. Andiyan papasok pa po sa amin po eskwelahan. Andiyan po yung puyat, mga minamahal. Andiyan na nawawalan na din po ako ng gana po sa pagkain, mga minamahal. That time talagang hindi ko po alam kung ano po yung gagawin ko. Andiyan na hindi po ako nagpa-check up dahil sa takot ko po, mga minamahal. Andiyan po na hindi po ako naglikat na magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang sa ating po mga Kristiyano, talagang una natin lalapitan na ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang sa Kanya lamang ako nagtiwala, bagamat po talagang dyan yung struggle ko that time, mga minamahal. Andiyan na sa mga napapakinig ko pong patotoo, sa mga pangangaral po ng Ebanghelyo. Andiyan po nagkaroon po ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa pong pagdalawa. Talagang andiyan na iniiyak ko na lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sinasabi ko, mahal na Panginoon, ikaw na po ang bahala. Andiyan na humihingi po ako ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa akin pong pagkukulang, pagkakamali. Andiyan na muli sa unang dalangin natin, beloved Pastor Wilders sa Almeida. Andiyan muli ko pong naranasan ng dakilang kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Andiyan na ako'y kanyang pinagaling, mami na mahal. Talaga, Praise the Lord, hallelujah. Hindi po ako uminom ng gamot ni isa, mami na mahal. Tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Andiyan din po, mami na mahal, na pinapasalamatan ko din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, na bagamat po hindi po karapat dapat talagang sa kahabagan lamang ng mahal na Panginoon nung kagabi po, mami na mahal, pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon yung matagumpay po na isinagawa po na music recital dito po sa dako po ng San Carlos, dito po sa ating pong pastoral, na sa unat dalangin natin pong beloved Pastor Wilders sa Almeida, talagang matagumpay na idinaosan, mami na mahal, na pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon sa kanya pong kahabaga, na bagamat hindi po karapat dapat kami po mismo na mga sumali, mami na mahal, talaga hindi po namin lubos maisip na magkakaroon po ng ganong pagkakataon dito po sa dako ng San Carlos. Talagang ang kapurihan lamang ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw po, na bagamat po andyan na dumaranas pa rin po tayo ng pandemya, ngunit hindi po tayo pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw. Amen, praise the Lord, pag-iingat, gabay, patnubay niya po sa akin at sa aking pong buong pamilya. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon, na bagamat hindi po karapat-dapat, andyan po na patuloy niya pong kinakahabagaan, ginagawang karapat-dapat upang magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Nagpapasalamat din po ako sa lahat po ng pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit po pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati sa atin po, pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah po rin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa pinagpalang patutuo ng ating beloved kapatid na tunay mga minamahal, na talagang nariyan ang karamdaman na nagpahirap sa kanya, na ating napakinggan, na hinana, pinuntahan lahat ang mga espesyalista, ngunit nariyan pa rin ang karamdaman. At tunay mga minamahal, sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, nasumpungan ang tunay na manggagamot, nasumpungan ang tunay na espesyalista dito sa gawain ng Jesus. Miracle Crusade International Ministry, walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purin po ang ating dakilang Diyos. At diyan na po natatapos, mga minamahal, ang mga pakikinig ng mga buhay at mga pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, tayong lahat mga minamahal ay tumayo at tayo umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
I will sing unto the Lord, for he has triumphed gloriously. The horses' riders fell into the sea. I will sing unto the Lord, for he has triumphed gloriously. The horses' riders fell into the sea. My provider is grace sufficient for me, for me, for me. Jehovah Jireh, my provider is grace sufficient for me. When trouble is in my way, I can tell my night from day. When I'm tossed from side to side, like a ship on a raging tide, I don't worry, I don't fret. My God has never failed me yet. Troubles come from time to time, but that's alright. I don't worry to find, because I have confidence.
That's what I would say if I were asked today to convey who you are. No word but holy. If I had to choose one word describing you, I would use no word but holy. That's what I would say if I were asked today. Who you are, yes, Jesus. If I had to choose, Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, Lord. Hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. We worship you, Lord Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise me, Jesus. Hallelujah. The word worthy to be praised, O God. Marapat ka purihin at pasalamatan. Choose one word describing you. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. When we're describing you, I would use the word that holy. Oh, no other way that I could find. No song, no poem, there's no rhyme to help me perfectly describe you like this way. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Though it's simple, it remains the best to describe you. That's what I would say if I were asked today.
Praise the Lord, praise the Lord. Nowhere but Praise the Lord, praise the Lord. I would use no word but holy. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Mga minamahal, sabi ng awitin, kung darating ang araw, tanawin tayo, sino mahal na Panginoong Isus? What you can say about the Lord? Sabi ng awitin, no word but holy. Alam niyo kung bakit holy ang tawag natin sa Kanya? Yan ang dahilan kung bakit bagamat tayo makasalanan, inibig pa rin tayo ng mahal na Panginoon. Ano mang grabing kabigat na mga kasalanan meron tayo, God is still waiting and always loving us. Walang kapaguran yan. Marapat lamang na papurihan ang mahal na Panginoon. Sa oras na ito, tayo po natin dumalangin, mga minamahal, para sa ating mga kapatid, lalo na mga minamahal na bisita. Di pa nakadama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Sagana ang pagkilos ng Diyos, a matter of submitting ourselves. Kausapin natin ang mahal na Panginoon. Ang Diyos ay nagmamahal sa bawat sa atin, mga minamahal. Dakilang Diyos, ang mabanal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talastas mo ang bawat laman ng puso ng iyong mga anak sa araw na ito. Wala kaming nais kundi ikaw ay aming pasalamatan, dakilain, itaas sa iyong dakilang pangalan. So, tumala Panginoon, saan mo kami nasubos sa pagkasala? Patawarin mo ang bawat isa, mga Panginoon. Huwag mo naman tinamin ang pagkasala, kundi puso nagsisisi sa oras na ito. Marabatin mo bawat isa sa amin, makadama ng iyong banal na presensya. Magmana na iyong grabing pagmamahal at iyong pagbigay sa amin ng kaligtasan. Ito ang aming samot panalangin sa pandalangin ng aming ginagamit ng Babalista, Estrada Almeida. Amen and amen. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Morning sun, light of creation, grassy field, a velvet lawn, silver clouds, a shimmering curtain, His design, a perfect world. I'm amazed at His talent, standing once afraid. Now my soul begins to sing out to my soul from within. Bless the
wisdom and with power. Bless the Lord, who raised my life with so much love. He can make a perfect heart. The morning sun, the light of creation, grassy field, a velvet lawn, silver clouds, a shimmering curtain. His design, a perfect world. I'm amazed at His talent, standing all of once afraid. Now my soul begins to sing out to my soul from where it came. Bless the Lord who reigns in beauty. Bless the Lord who reigns with wisdom and with power. Bless the Lord who raised my life with so much love. He can make a perfect heart. Bless the Lord who reigns in beauty. Bless the Lord who reigns with wisdom and with power. Bless the Lord who reigns my life with so much love. He can make a perfect heart. He can make a perfect heart. The Lord can make a perfect heart. Diyos, salamat po sa mapagpapala mo, sa mga biyayang laging natatang. God bless you, beloved choir. Kung na masukat ang pag-ibig, buhay ko ay alas sa iyo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw aking mahal. Oh Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig, kaya't ang buhay ko ay alas sa iyo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y hindi magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, Jesus, ikaw ang aking mahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal, yan ang tanging kayamanan ng mga anak ng Diyos. Amen. That every time na tayo po ay magkakaroon ng mga papuring awit, mga pag-aawitan na katulad ninyo po napanood, mga minamahal na nasaksihan, ang Diyos ay grabe ang pagkilos sa ating po mga kalagitnaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, God inhabited the praises of His people. Ang Diyos ay nananahan sa kalagitnaan ng mga pagpupuri ng kaniyang mga anak. Kaya po mga minamahal, sa ating po mga minamahal na beloved viewers, maging sa ating mga beloved visitors, magpatuloy lamang po kayo mga minamahal sapagkat tunay nga po ang Diyos ay Diyos na mapagpala. Palakpakan po natin na napakalakas mga minamahal ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Praise the Lord.
At ay pinadako sa sunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa araw na ito, mga minamahal, ang pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at ang ating pong mga handog. Pamulat sa kapahintulutan ng ating pong beloved Lord and preacher, ako po bati sa magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers. Kayo po nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinanguna po natin po ginagalang at minamalibang lista at beloved evangelist Walde Estrada Almeda. Praise the Lord at we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walde Estrada Almeda sa kanya pong mga buong pamilya, mga minamahal, at maging sa ating pong pag-aalaala, mga minamahal. Advance happy birthday po sa ating pong beloved assistant pastor. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa Wednesday, mga minamahal, dapat nandito tayo. Amen? Sa Wednesday, sabat yan ang kaarawan ng ating pong ating beloved assistant pastor. Kaya po mga minamahal, we cherish the blessed memories and teachings, of course, ng ating pong beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. At ating binabati ng magandang hapon, ating mga beloved workers, ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Pinangasiwaan po ng ating pong beloved Lord and preacher, Brother Bubuinir, sa ating pong mga beloved, sa ating beloved servants, at of course sa ating beloved brethren, magandang hapon po. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Ang sabi ng ikalawang Korinto, kabanatay 9, talatay 8, kung mayroon po tayong Biblia, mga minamahal. Ang sabi dito, mga minamahal, at maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng talata, mga minamahal, ito very striking word. God is able, may kakayahan ng Diyos na gawin ang lahat ng ibigay ang lahat ng biyaya. Amen? Pag sinabing lahat ng biyaya, at kapag narinig natin yung all things work, amen? Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, walang exempted, walang nilaktawan. Any blessing that we want from the Lord, God is able. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. May kakayahan na ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga nakita nyo, mga minamahal, ang nagpatuto natin, mga mahal na kapatid. Dati natin pinagmamalaki niya yung kanyang pinag-aralan dahil nga accounting major, graduate, mga minamahal, at maging sa kanilang naging trabaho, talagang nandoon ang kanilang experience-wise. Napaka yaman sa pagdating sa experience ng ating mga kapatid. At alam niya, mga minamahal, that through theoretical pattern, mga minamahal, maganda yung kanilang takbo, mga minamahal. Pero ano nangyari? Yung dating napakarami niya negosyo, bumagsak, mga minamahal, hanggang sa umabot na lamang nagtitinda ng kanyang tawas, mga minamahal. Grabe! Ibig sabihin, na sa mataas, ibinaba, masyadong malapay noon. Amen? At to the point, yung kanyang kasambahay, doon pa siya umuutang. Grabe! Kasambahay mo, uutang ka doon. Amen? Pero bakit nangyari yan, mga minamahal? Dahil sa hindi na ba siya mahal ng Diyos? Hindi po, mga minamahal. Kaya ginawa na malapay nangyari sa kanyang buhay, inalaw na malapay sapagkat para maramdaman niya na sa kabila ng mga pinag-aralan ng tao, fame na mayroon tayo, kayamanan na mayroon tayo, mayroon pa rin mas higit sa lahat ay ang ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kailangan tapikin ang Kristiyano, mga minamahal, para malaman niya na mayroon palang Diyos na nagmamahal sa kanya. Anong ginawa niya, mga minamahal? Dahil sa kasi-share ng kanyang kasambahay. Doon sa Jesus Miracle Crusade, may utang, pero binabayaran ng mahal na Panginoon. May karamdaman, pinagagaling. May mga problema, salot sa lipunan, binabago na mahal. Narinig niya yan, mga minamahal. Paulit-ulit na ginagawa ng kanyang kasambahay. Amen? Nung una, talagang palalayasin ko na ito. Amen? Pero yung kanyang kasambahay, mga minamahal, hindi tumitigil. Na bagamat alam niyang galit na galit ang kanyang amo, patuloy siya nagsishare na ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, Diyos na nagpapala. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kaya nung dumating dito, mga minamahal, nakita niya, mga minamahal, naramdaman niya ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Nung sinubukan nila, mga minamahal, ang pagbibigay, itong sinasabi namin sa inyo, mga minamahal, nung sinubukan niya ito, doon niya nakita, mga minamahal, totoo pala ang salita ng Diyos. Amen?
From the time na sila po nagtitinda na ng tawa sa mga minamahal, unti-unti silang inangat muli na mahal na Panginoon. Bumalik ang kanilang kabuhayan. At ang pagbabago mga minamahal, ito ang blessing. Kapag totoong pinagpala ka ng mahal na Panginoon, pinagpapala ka financially, pinagpapala ka physically, wala kang karamdaman, at higit sa lahat, pinagpapala ka spiritually. Habang ikaw ay pinagpala, hindi ka lumilimot sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit? Sabi ng 3 John chapter 1 verse 2. Sabi ito, mga minamahal, aking idinadalangin na sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka. At bumuti ang iyong katawan, pangalawa, na gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa, pangatlo. So triple blessing ang ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Ang ating pagginhawa financially, kaya nakita niyo mga minamahal ang ating mga kapatid, bagamat pandemic, sabi ng ating mga kapatid, wala akong trabaho, pero nagtataka ako, tinanggal na ako matagal doon, bakit yung ATM ko, nung binuksan ko, may laman pa rin na sweldo. Matagal na hindi na nagtatrabaho, pero kinakargahan pa rin yung kanyang ATM. Bakit? Mapagpalang mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Basta tapat ka na gumagawa ng kanyang banal na kalooban, ibinibigay mo kasabong bahagit, mandog mo parati mga minamahal, sa maliit, sa malaki. Amen? Sapagat sabi nga ng Biblia, ang pinag-uusapan diyan ay ang pagtatapat ng anak ng Diyos. Anong sabi ng aklat ng Deuteronomio? Ang kabanata ay 8, talata 11 hanggang 14, ay talon sa 17. Sabi dito mga minamahal, at pumunay, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi dito mga minamahal, mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at ng kanyang mga kahatulan at ng kanyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ka ng mabubuting bahay at iyong natahanan at pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami at ang iyong mga pilak at ang iyong ginto ay dumami at ang lahat ng tinatangkilik ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Egypto sa bahay ng pagkaalipin. Baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siya nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Ngunit iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinumpa sa iyong mga magulang gaya ng sa araw na ito. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Lahat ng pinagpala na mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Ang paalaala na mahal na Panginoon parati, problema, baka makalimot tayo. Amen? Amen? The tendency for us to become blessed is there. Nandyan parati na kapag tayo naglingkod, pagpapalain tayo ng Panginoon. Pero ang kinatatakutan dapat ng mga anak ng Diyos ay yung tinatawag na pagkalimot. Sapagkat kapag pinagpapala na tayo normally sa isang natural na tao, nakakalimutan na natin na sa bawat blessing na ating tinanggap, mayroong Diyos na blesser. Diyos na nagpala at nagbigay sa atin ng ating mga tinatangkiling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na Panginoon, huwag kang makakalimot sa Diyos. Amen. Amen. Lahat ng ayaw makalimot sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Sapagkat kapag nakalimutan natin, doon tayo paalalahanan ng mahal na Panginoon. Amen? At sinasabi niya, sa bawat pagpapala na meron ka, sa bawat utos na yun napapakinggan, gawin mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Anong sinabi ng aklat ng Malakyas? Ang kabanata ay 3, talata 7 hanggang 10. Para sa kapakanan ng ating mga beloved viewers. Sabi diyan, mula ng karawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. See? Mula noon, we are free. Gawin natin lahat ng gusto natin. Nakakalimutan natin ng ating mahal na Panginoon. Hindi tayo sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Manumbalik kayo sa akin
at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yun ang sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit yung sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nang nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Lahat ng nakaunawa niyan, sumigaw ng praise the Lord. Ibig sabihin, mga minamahal, kung hindi natin ipinagkakaloob yung ating kasampung bahagi at ang ating mga handog, mga minamahal, hindi tayo tayo yung mga minamahal nakalimot doon sa salita ng mahal na Panginoon. Amen? Kapag pinagpapala ka na, ayoko na. Amen? Sapagkat ang ikasampung bahagi at handog, ito'y para sa Diyos. Amen? Yan po mga minamahal ay hindi atin. Sabi ng Ecclesiastes 5:19, mga minamahal, sabi diyan, ang lahat ng kayamanan, bigay ng mahal na Panginoon yan. Ngunit, kunin mo lang ang para sa iyo. Ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Amen? Amen. Anong ikasampung bahagi, mga minamahal? Ay ikasampung bahagi is tithe, 10% of all the blessing that we receive from God. Amen? Sweldo mo. Yan man ay anihin, inani mo sa iyong palay, gulay, yung bakahan, yung anak na naganak, yung mga minamahal, lahat ng pagpapala. Bigay man yan ang mahal mo sa buhay galing abroad. Padala man yan ang iyong mga mahal sa buhay. Every blessing that will come sa iyong buhay, ang sinasabi ng Biblia, yan ay hindi dahil sa lakas ng iyong kamay, usipag ng iyong mahal sa buhay, yan ay galing sa mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa niyan, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Brother, paano yung lupa minana ko sa aking nanay? Amen? Oh, hindi naman yan sweldo, lupa, minana ko na yan. Sabi ng Biblia, bago ka palalangin sa sanlibutan, kilala ka na ng ating mahal na Panginoon. For you to enjoy the blessings that you are enjoying at the moment, ang sabi ng talata, pinagpala ang mga tao, mga magulang mo para ipamana sa iyo, galing pa rin sa mahal na Panginoon. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpak iyan sa mapagpalang Diyos. Amen? So, ikasampung bahagi, yan yung tithes, 10%. Anong sabi ng talata, mga minamahal? Ikasampung bahagi at handog. Amen. Sabi ng prophet of God, ang ating beloved evangelist Will Estrada, para ikaw ay pagpalain, ilakipan mo ng another 10%, yung tinatawag nating handog. Tapatan mo yung ikasampung bahagi. Amen? So, another 10 plus 10 is 20%. Yan na yung ginagawa ng mga anak ng Diyos. Amen? Kaya nga pinagpalang lubos. Ang mga Kristiyano, dati-rati kubo lang ang kanilang bahay. Pero ngayon, pinagpala na. Dati-rati ni bisikleta, hindi makabili. Pero ang daming mga sasakyan pinagpapala na. Dati-rati walang trabaho dahil gusto pumasok sa trabaho, hindi man natatanggap. Pero ngayon, itinaas ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Bakit? Dahil sa turo ng man of God na kung gusto mong buksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihulog ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, ang sabi ng talata, magtapat ka sa pagbibigay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gustong pagpalain na mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Alisin mo ang mga doubts sa iyong buhay, mga pag-aalinlangan, at huwag kang makalimot sa Diyos na mapagpala. Amen? Amen! Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Hawakan na po natin yung ating kasampung bahagi at ang ating po mga handog. At ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman, upang ito po'y basbasan ng ating po mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Sound check.
Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamahal na Kristo. Kami po ay nagpupuri, papasalamat po, mahal na pansayugto ng pagbibigay ng aming ikaputandog na lubos mong kinalulugdan upang balikan yung paghahari, tandog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon. Basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon. Ang iyong pangako, mahal na Panginoon, sa lahat ng iyong mga anak na matatapat, mahal na Panginoon, ay bubuksan mo ang dungawan sa langit, ihulog mo isang pagpapala na walang sapat silid kalalagyan, mahal na Panginoon. Sasawain mo lahat ng uri ng mga anak, mahal sa aming buhay, mahal na Panginoon, ang kapayapaan, kagalakan sa aming mga puso, higit sa lahat ng kaligtasan buhay na walang hanggang sa piling mo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. At tuloy mong kausapin ang lahat ng mga anak, mahal na Panginoon, hindi pa tumatalima sa yugtong ito, mahal na Panginoon. Ipaunawa, mahal na Panginoon, tamnan ng pananampalataya, kagalakan lubos sa yugtong ito upang lahat ng iyong mga anak ay tumanggap na biyaya at pagpapala na pinangako mo sa yugtong ito, mahal na Panginoon, at hindi mapasaloob ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po, mahal na Panginoon, yung mga anak, bawat trabaho, negosyo, hayupan man, pananim, lahat ng uri ng pinagkakitaan, gawan mong ulo, hindi buntot ang iyong mga anak. Bawat mahipon ng iyong mga anak, pagpalain mo po, mahal na Panginoon. Yung mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo po, mahal na Panginoon, sa imalang kapamaran man. Upat ang lahat ng iyong mga anak na gamit mo sa dakilang mga layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatuhan, na ang ibig mo ang lahat alam ng katotohanan at mga ligtas, mahal na Panginoon. At tunay nga na magkakaroon ng kapayapaan ng mundo ito, palapan higit sa lahat ng kaligtasan at buhay na walang hanggan sa sangkatauhan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, na pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen. Po'y pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Yung palakpak na para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Amen. Agi po iniling po lahat, tayo po lahat ay tumayo. Amen. Tayo po dadako sa pinakamahalagang bahagi, ang pag-aaral ng salita ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Sa pag-aaral ng salita ng Diyos, dadalhin natin po minamahal mangaral, ating Brother and Preacher, Brother Buboy Nier. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
God bless you, beloved Brother Jobs, our beloved elder. Let us pray, dakilat mapagpala namin Diyos. Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa maghapong ito, ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba ay aming pinapaabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na patuloy may pinagkaloob sa amin, ang kalayaan para sumamba sa Espiritu at katotohanan sa lugar na ito. At sa maunang yugto, banal na gawaing nilang isan, maraming salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah sa mapapuring awit namin na ialay, nakapainang lang sa trono ng iyong biyaya dahil sa kalangitan, aming nadarama, yung napakatamis na presensya, sa mga patutong inihayag na yung mga anak na patuloy aming naranasan, ang kagandahang loob, kabutihan mong ginawa sa aming mga buhay, mga himala, hallelujah, na hindi mapasubalian, ang pagbibigay ng may katapatan ng iyong mga anak, maraming salamat o Diyos. Muli, aming pag-aralan yung mga salita, ngunit kami munang lahat ay nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala, na iyong kabanal-banalang dugo na magus sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po yung mga salita, pati na po ibang lingkod sa ganakin, wala pong magagawa. Sa pangkalahatang panalangin, aming dearly beloved pastor, ang iyong huling propeta sa aming kapanahon, aming sinasaway, ang mga demonyo ng pag-alilangan, demonyo ng antok cast out from us, and anoint thy word, Lord, we bind the power of darkness cast out from us right now. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Everybody say, praise the Lord. Palakpakan po natin na malakas ang ating malapain na minamahal. At kapag ako lang tatayo, parang kinakabahan ng lahat. Huwag kayong kabahan, magpasalamat tayo, napakasarap makinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Amen. Amen. Praise the Lord. At kung may bumabati ng magandang hapon sa lahat ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos at ating mga kasama diyan sa likuran, pumunta kayo dito sa harapan. Maluwag-luwag po dito at mainit na po. At wala nang tumutulong ulan. Sa mga anak ninyo, itabi po upang marasagap nila, malaman nila at maintindihan yung ating pinag-uusapan. At magandang hapon sa ating mga beloved visitors. Kung mayroon tayong mga bisita, welcome po sa lingguhan ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, Philippines. Amen. Amen. Saktong 10 minutes before or sakto pong alas 2:05 ng hapon dito sa bansang Pilipinas sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube. Magandang hapon, araw, umaga, tanghali, gabi sa inyong kinalalagyan sa buong mundo, sa ating mga beloved brethren, ating beloved elders, pastoral workers, and we give double honor and respect to our dearly beloved Honorable Pastor Will Israel Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Linda C. Almeida, at sa Almeida clan, ang mga beloved children po nating beloved parents in the Lord. At ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. At siyempre mo minamahal, as usual, ating inaasahan na ngayong araw na ito, tapusin po natin yung na binbin na pag-aaral natin. 3 na lang po yan. Amen. Sort of review. Ang 7 churches po, at 3 na lang po yung ating pag-aralan ngayon. Yan po ay ang Church in Sardis, Church in Philadelphia, at yung Church of Laodicea. Kunting pagpapaalala, ang unang church po na ating pinag-aralan ay ang Church of Ephesus, kasabay po ang Church of Pergamos dahil halos pareho po ang kanilang mga attitude, kanila pong mga paniniwala at ang kanila pong mga kahinaan. At ang tawag nga po diyan, maminamahal, sa mga churches na yan ay loveless church. Loveless. Walang pag-ibig, walang pagmamahal. Amen. Na sila po ay nagtuturo ng Nicolaitans doctrine na umabot na po doon sa pagiging heretic. Amen. Amen. Number 1 po sila sa idol worship. Amen.
Amen. So, yan maminamahal ay atin pong review lamang at ang Church of Smyrna na ito naman maminamahal ay compromiser na church, mga compromiser ang tawag sa kanila na andiyan maminamahal yung pong pagiging blasphemous doon sa mga synagogue of Satan. Amen. Na imbes hanapin maminamahal yung pong kingdom ng ating mahal na Panginoon, they are keep on searching Satan's doctrine o Satan's synagogue. Amen. Tawag dito sa banal na kasulatan. Ito po maminamahal ay yung pong Church of Smyrna na ang tawag doon maminamahal di persecuted church. Persecuted church. At ang pang-lima maminamahal, yung pong o pang-apat ay yung pong yung last natin na tinitake up, yung Church of Thyatira, na ito naman maminamahal ay tinatawag na the Apostate Church, na yan po ay sumusunod sa doktrina ni Jezabel. So, sort of, ano lang po yan, pag-aaral muli, background sa ating pong napag-aralan. At ang ating pag-aralan muli ngayon sa araw na ito ay yung pong Church of Sardis. Matatagpuan po natin ito maminamahal dito po sa Apokalipsis, Kabanatang 3, talatang 1 hanggang 6. Diretso na po tayong magbasa sa Tagalog at i-flash na lamang po natin yung English para ako na po magbasa. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kabanata 3, talata po ay 1 hanggang 6. Ito po ang nakasulat, at sa anghel ng iglesia sa Sardis ay isulat mo, ang mga bagay na ito ay sinasabi ng may 7 Espiritu ng Diyos at may 7 bituin. Nalalaman ko ang iyong mga gawa, na ikaw ay may pangalang ikaw ay nabubuhay at ikaw ay patay. Magpuyat ka at pagtibayin mo ang mga bagay na natitira, na malapit ng mamatay, sapagkat wala akong nasumpungang iyong mga gawang sakdal sa harapan ng aking Diyos. Alalahanin mo nga kung paanong iyong tinanggap at narinig, at ito'y tuparin mo at magsisi ka. Kaya't kung hindi ka magpupuyat, ay paririyan akong gaya ng magnanakaw, at hindi mo malalaman kung anong panahon paririyan ako sa iyo. Ngunit mayroon kang ilang pangalan sa Sardes na hindi nangagdumi ng kanilang mga damit, at sila'y kasama kong magsisilakad na may mga damit na maputi, sapagkat sila'y karapat-dapat. Ang magtagumpay ay daramtang gayon ng mga mapuputing damit, at hindi ko papawiin sa anumang paraan ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay, at ipahahayag ko ang kanyang pangalan sa harapan ng aking Ama at sa harapan ng kanyang mga anghel. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Pagpalain po natin Diyos na buhay ang kanyang mga salita. Tiningnan ko po yung mapa nitong mga churches, yung 7 churches maminamahal. Paikot lang po ito. Nagtuldok dito sa halimbawa, umpisa natin sa kaliwa, Ephesus, din yung kasunod na church, din kasunod, nagpaikot-ikot po. So ito po maminamahal ay sinulat ni John the Beloved to identify, para ma-identify, makilala ang mga pag-uugali ng mga churches na ating binabanggit. Dahil buong akala ng karamihan, kapag ating binabasa itong 7 churches, akala natin this is but history. Pero hindi nila alam na ito pong ating pinag-aralang 7 klaseng pag-uugali ng iglesia o 7 iglesia ay hanggang ngayon sa kapanahunan natin still exist. Nandito pa rin po ang mga pag-uugali ng mga iglesyang ito. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Tulad ng ating binasa, itong iglesia po ng Sardes, ito daw po ay iglesia ng halos mamamatay na. Dead church. Ito po minamahal ang ibig sabihin. Amen. Siguro naman maka-perfect na po itong ating mga nagtitake note. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Dito po ay pinangungusapan ang lahat ng mga kapatiran, lahat ng mga mananampalataya, lahat ng iglesyang hindi nag-o-overnight.
I'm sorry, maminamahal, na banggitin ito. Bakit maminamahal? Dahil kapag hindi tayo nag-o-overnight, ang sabi rito, bagamat mayroon tayong mapuputing damit, madudumihan ito. Ano po ba, maminamahal, ang sinabi ng ating dearly beloved and honorable pastor? Huwag kalimutan ang pagpupuyat, dahil ang katumbas ng pagpupuyat ay 3 araw na pag-aayuno ang kapangyarihang makukuha. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gusto pong Linggo lang dadalo, Miyerkules lang dadalo, ayaw ninyong magpuyat, ayaw nating magsakripisyo sa overnight, ang tawag po sa inyo ay napasakop kayo sa iglesia ng Sardes. Naunawaan po ba natin, maminamahal, itong ating pinag-aaralan? Lahat magsabi ng praise the Lord. Lahat ng sumasang-ayon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya itong iglesia ito ay malapit ng mamamatay. Ibig sabihin, tama yung sinabi at hinahabilin sa atin ng ating dearly beloved parents in the Lord, na huwag kayong makontento diyan sa panunood ng webcast sa YouTube at sa Facebook. Sinabi ng ating beloved sister Annalisa Almeida Smith, amen, panahon na kinakailangan ihakbang ang ating pananampalataya. Anong ating nakitang mga balita? Nakapost pa sa Facebook. Wala mo na tayong gawain ngayon dahil may baha. Wala mo na tayong gawain ngayon dahil bawal. Sabi ng mga IATF, sabi ng ating mahal na Pangulo. Amen. Totoo po ito. Kailanman, hindi yan ipinangangaral ng ating mahal na pastor. Kailanman, hindi yan ipinangaral ng ating dearly beloved assistant pastor. Amen. Ang kanilang pangangaral, tulad ng ating binasang talata, magpuyat ka. Mag-overnight ka. Dahil nung araw, 2 beses ang overnight namin, doon sa Ordua, Huwebes at Biyernes. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pasalamat po tayo ngayon. Biyernes na lang ang overnight. Amen? Biyernes na nga lang ang overnight, magdi-declare pa pagdating ng Sunday, mga kapatid, dahil malakas ang baha at hanggang liig. Mayroon bang makakapagpipigil, sabi ng ebangelista, ng ating mahal na propeta, ating minamahal na pastor, tagapagturo ating dearly beloved Mama dear, umangan ka ng hydrogen bomb, umangan ka, maminamahal, ng mga itak na yan. Amen? Amen. May iniitak na kapatiran natin diyan sa Sariaya, Quezon. Putol-putol yung kanyang katawan. Pinag-itak ng kanyang tatay. Dahil ayaw lang padaluhin ng overnight. Nag-overnight pa rin yung ating minamahal na kapatid. Bakit? Naniniwala siya sa sinabi ng propeta ng Diyos. Dahil kung hindi ka mag-overnight, ang sabi rito, maliwanag, maminamahal. Pakibasa nga uli, yung sinabing pag hindi ka magpupuyat ay hindi po titibay ang iyong pananampalataya. Amen. Madali kang madaig, madali kang matukso, madali kang sabi nga rito, maminamahal, kung hindi ka mag-overnight, malapit ng mamatay yung natitira pang anong mayroon sa'yo. Malapit ng mamamatay. Sabi rito, sapagkat wala akong nasusumpuang iyong mga gawang sakdal sa harapan ng aking Diyos. Amen. Kaya sabi dito, remember therefore how thou hast received and heard, and hold fast and repent. If therefore thou shalt not watch, kung hindi ka magpupuyat, I will come on thee. Darating akong katulad ng isang magnanakaw. Magbabalik ang Diyos katulad ng isang magnanakaw. Ang madadagit lang niya, yung nagpupuyat, yung nagbabantay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And thou shalt know that what hour I will come upon thee. Katulad daw ng magnanakaw, hindi alam kung anong oras magnakaw ang magnanakaw. Ganun daw ang Diyos. Kaya nga, ang kanyang pastor, ang kanyang ebanghelista, ang kanyang propeta, ang kanyang guro, ay tinuturuan tayong magsipagpuyat. Amen? Amen? Ngayon,
Ano pang ating ipairal ng mga katuwiran? Gusto ba natin itong natitira sa atin na kayamanan na atin ang natanggap, nalasap na natin, maalis pa sa atin? Amen? Amen? Ayaw yata natin. Sino bang may gustong itapon sa dagat-dagatang apoy? Wala. Amen? Gusto natin lahat tayo magmana ng buhay na walang hanggan din. Magpuyat po tayo. Mag-overnight tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, maminamahal, thou hast a punim, even in Sardis which not defiled their garments. And they shall walk with me in white, for they are worthy. He that overcometh, the same shall clothe with white raiment, and I will not blot out his name out of the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angel. Ang ibig sabihin, yung atin laging binabanggit, minsan napupulaan tayo ng ibang mananampalataya. Ang atin daw kaligtasan ay tawag sa Bisaya, huso-huso. Huso-huso, nawawala po ba? Nawawala. Dahil gusto nila, once you are saved forever. Kahit gumagawa ka na ng kamalian, nagkakasala ka na, you're saved forever. Ang mga Kristiyanong sumusunod sa kalooban ng Diyos, lumalayo na sa kasalanan. Umaalis na sa paggawa ng kasalanan. Amen. Amen. Nalalaman mo na ikay pinagpupuyat ng mahal na Panginoon dahil sabi ng Biblia, atin pong pinag-aralan last Friday lang, kagabi. Ang sabi, ipangilin mo ang Sabbath day. Ano po ang Sabbath day? Yung mga nagpapahinga ang mga anak ng Diyos. Amen. Saan nagpapahinga? Maminamahal. Yung pong nandito tayo. Hindi tayo nagtatrabaho, hindi tayo nagdinegosyo, hindi tayo naghahanap buhay. Ang ating isip, ang ating puso, hindi nag-iisip doon kung ano ang ating kikitain. Baka, sabi nga ng ating mga last Friday, baka mayroon dito mga minamahal na mga kapatiran, kahit nasa gawain, ang iniisip, mamaya pagkatapos magkano kayang kikitain ko sa aking negosyo. See? Pahingahin naman natin ang Sabbath day, kasama po ang overnight. Kinukwenta na natin yan, ilang oras lang ang Miyerkules, ilang oras lang ang Linggo, mas malaki ang papel ng overnight prayer dahil napakagandang pagpapahinga ng ating physical. Amen? Nandito tayo, mentally medyo alert kapag overnight, kahit ang ating physical. Sabi nga, the spirit is willing but the flesh is weak. Amen? Amen? Praise the Lord. Kaya napakaliwanag, maminamahal, ng mga sinasabi ng banal na kasulatan upang hindi ka mapabilang sa Church of Sardes, tuparin mo yung sinabi ng Biblia na magpuyat ka, magpuyat ako, magpuyat tayo, at panatilihin natin yung ating mapuputing mga kasuutan. Amen? Na atin lang sinusuot pag nandito tayo. Kung kayo nagtatrabaho, dahil sa mga bukid na yung puti ay madudumihan, okay lang. Pero talagang sa totoo lang po, kahit saan tayo magpunta, minsan ako'y nakikita ninyo nakadikolor dahil kapag kami po ay nagbubukid, kami po ay pumupunta sa aming mga araw-araw na ginagawa. Pero kapag na tayo po ay huharap na sa ating mahal na Panginoon, hindi na po tayo pwedeng pahihintulutan na hindi magsuot ng kasuotang mapuputi. Dahil ito pong kasuotang mapuputi, maminamahal, ay nagsimbolo ng kalinisan ng ating puso. Inner or outside, maminamahal. Amen. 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 Kung hindi natin ito magagawa, mga kapatiran natin, mas gustong-gusto ng sumusunod sa uso. Kahit may kabanalan, pero hindi naman maputi ang kanilang sinusuot. Talagang ito, maminamahal. Ang sabi nga, huwag nating hayaang mamatay ito. Huwag nating hayaan na mawala ito. Amen. Amen. Ito po ang ibig sabihin nitong mga pag-uugali, practice, makikita mo. Dahil alam natin ang churches na pinag-usapan dito ay hindi po building. Tayong mga mananampalataya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. So, let us go on to the next church. Sinabi po rito, sa Church of Philadelphia. Atin pong ipagpatuloy ang basa dito sa aklat ng Apokalipses, kabanatang 7, kabanatang 3, talatang 7 hanggang 13. Praise the Lord.
Kindly, diretso na tayo sa Tagalog. Dito po muli sa aklat ng Apokalipsis, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 13, ito po ang nakasulat, at sa anghel ng iglesia sa Philadelphia ay isulat mo, ang mga bagay na ito ay sinasabi ng banal, niyaong totoo, niyaong may susi ni David, niyaong nagbubukas at di mailalapat ng sinuman, at naglalapat at di maibubukas ng sinuman. Nalalaman ko ang iyong mga gawa, narito, inilagay ko sa harapan mo ang isang pintuang bukas na di mailalapat ng sinuman, na ikaw ay may kaunting kapangyarihan at tinupad mo ang aking salita at hindi mo ikinaila ang aking pangalan. Narito, ibinibigay ko sa sinagoga ni Satanas ang mga nagsasabing sila'y mga Hudyo at sila'y hindi, kundi nangagbubulaan. Narito, sila'y aking paparianin at pasasambahin sa harap ng iyong mga paa at nang maalamang ikaw ay aking inibig. Sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa panahon ng pagsubok na darating sa buong sanglibutan upang subukin ang mga nananahan sa ibabaw ng lupa. Ako'y dumarating na madali, panghawakan mong matibay ang nasa iyo, upang huwag kunin ng sinuman ang iyong putong. Ang magtagumpay ay gagawin kong haligi sa templo ng aking Diyos at hindi na siya'y lalabas pa doon. At isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos at ang pangalan ng bayan ng aking Diyos, ang bagong Jerusalem na mananaog buhat sa langit mula sa aking Diyos at ang aking sariling bagong pangalan. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Palakpakan natin ang ating mahal. Pagpalain po ng ating Diyos na buhay. Ang almost perfect church, itong Church of Philadelphia. Amen. Kaya maraming nagkiklaim dito. Di ba may naririnig kayo, mga sasakyan na nakalagay, we are the Church of Philadelphia. Maraming umaangkin dito, maminamahal. Pero mamaya atin mo nang himay-himayin. Alamin muna natin, ano po ba? Alam niyo po ang kagandahan nito, ang sabi ng mahal na Panginoon, I will give you an open door. Ano po bang ibig sabihin nitong, I will give you an open door if you belong to the Church of Philadelphia? Ito yung mga Kristiyanong kinahabagan na nandito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. They are not perfect, but tayo po'y nagsisikap na magiging perpekto. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nagsisikap po tayong magiging perpekto. Kaya nga ito pong sinabi, I will give you an open door. Amen. Ano pong open door ito? Kapag nagkakamali ang mga Kristiyano, karakadaka, lumuluhod, humihingi ng kapatawaran sa kanilang mga nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala, lalo na yung hindi po nila sinasadyang kasalanan. Amen. Amen. Dahil mayroon pong mga hindi sinasadyang kasalanan na nagagawa natin. Kaya ito po, minamahal ko, hallelujah, ang binabanggit. Almost perfect po ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, sinabi rito, the faithful church is the Church of Philadelphia. Amen. An open door, ang sabi rito. Pero ang sabi rito, maminamahal, mayroon po siyang against dito. Dahil hindi nga po pwede yung maliit na mga pagsisinungaling. Amen. Maliit na pagsisinungaling at malaking pagsisinungaling, pareho lang yan. Amen. Binabanggit po dito na even though they are Jew o Hudyo, nagkukunwari silang Hudyo, pero hindi naman daw. Amen. Nagkukunwari sila'y Kristiyano, kahit anong pangangaral, kahit anong pagtuturo, kahit anong sinasabi na para ikabubuti, bumabalik at bumabalik, binubuelta at binubuelta doon sa mga mangangaral, amen, doon sa mga nangangasiwa, na tila baga pinapakita na sila pa ang tama, sila pa ang perpekto. Palakpakan po natin ang ating napakabait na Diyos, amen. Kaya nga hindi po pwede maminamahal yung white lies. Amen. Yung mga pagsisinungaling na white lies lang naman, kuya. White lies lang naman, mahal na pastor. Hindi po pwede. Maliit na pagsisinungaling at malaking pagsisinungaling, pareho ang bigat. Nagsisinungaling ka pa rin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord.
Kaya nga maminamahal, naalala ko po ang sinasabi ng ating dearly beloved pastor, ating beloved Mama Dear. Yung mga compromiser, unang pinapalo. Compromiser. Yung Sardis, di ba, compromiser yun. Yung pong isa pang church na binanggit natin kanina, na ito pong church ng Pergamos or Smyrna, or rather, Pergamos. Ito po minamahal ay yung compromiser church na kahit nagsasalita na po yung asno, yung kabayo, amen, sinusuway pa rin ni Balaam, amen, amen, amen. Naalala ninyo? Kahit na huling-huli na sa akto, amen, hindi pa rin inaamin yung kanyang pagkakamali. Di ba sa batas natin, kapag inaamin mo, mas lesser yung parusa sa'yo. Amen. Sa mahal na Panginoon, mas mainam aminin mo at humingi ka ng tawad dahil mapapatawad ka. Pero kung tatakpan at tatakpan mo, sabihin mong hindi totoo, kahit huli ka na sa akto, nakikita ka na, may prueba, may ebidensya, amen, amen, amen. Sabi ng ating mahal na pastor, yung ating isang kapatid, na tinatanong, kasama ka, alam mo, ang ginagawa ng kapwa mo, preacher. Sabi na, siya na lang po, malapastor, ang tatanungin mo. Alam mo nga, siya na lang po, malapastor. Alam niyo po, napakasimple lang bilang compromiser. Hindi kaagad nagsasalita ng oo, opo, patawarin niyo po ako, malapastor, patawarin po ako, beloved Mama Dear, patawarin ako ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, tinatago-tago pa. Kinagat lang ng ahas, ay ng aso. Kinagat lang ng aso. Umuwi sa kanila, nagbakasyon, kinagat lang ng aso. Hindi nakabalik sa pastoral, natigok. See? Compromiser yun. Kaya maminamahal, mas mainam pa yung tanggapin, aminin, amen, magpakumbaba, amen, dahil napakalight lang naman ito. Sabi nga dito, I will set you an open door. Amen. Amen. Open door para humingi ka ng tawad. Aminin mong nagkakamali ka. Amen. Almost perfect ka na nga eh. Almost perfect na tayo. Dahil kung perfecto naman, ay sunduin na tayo dito ng chariot of fire. Isang tiyak na bagay. Amen. Amen. Yan ang nasa Biblia. Si Prophet Elisha, Prophet Elijah. Amen. Amen. Na sinundo ng chariot of fire. Dahil talagang grabing perfecto talaga na propeta. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan muna natin ng ating mahal na Panginoon. Praise God. Alam niyo, maminamahal, ito pong Church of Philadelphia, yan lang, maminamahal, ang talagang nakikita na mga pagkakamali, napakaliit na mga pagkakamali na dapat na nating maituwid, dapat na nating tandaan, dapat na nating alalahanin. Dahil almost perfect na nga po ito. Ang tawag dito ay faithful church. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Maliwanag ito, behold, I will make them of the synagogue of Satan which say they are Joe, are not, but do lie. Ito pong sinabi rito, do lie. Behold, I will make them to come and worship before thy faith and to know that I have loved you. Sinabi rito, sa mga nagsisinungaling, maminamahal, ang sabi rito ng ating mahal na Panginoon, kapag kayo manunumbalik, lahat ng mga kumakalaban sa iyo, lahat ng mga talagang nagsasalita laban sa iyo, sinabi nga rito, maminamahal, kahit yan pa ay nandun sa sinaguga ni Satanas, ang kapangyarihan ng Diyos, kaya sabi nga dito, I have loved you. Papuntahin ko yung mga nagkakamalit, nagkakasala sa iyo, at papaluluhurin ko sa iyo mga paa. Papatunayan ko na ikaw nga'y aking iniibig. Grabing pagmamahal ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kaya sabi ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, dahil tinupad mo ang salita at pagtitiis. Ito, keep the word by patience, I will keep you from hour of temptation, which shall come upon all the world, to try them that dwell upon the earth. Kung ikaw daw maminamahal ay talagang grabe ang pagtitiis.
Kaya sabi ng Apostol Pablo, sandali, panandali ang pagtitiis. Pagkatapos naman yan ay ibibigay sa iyo walang hanggang kaligayahan. Amen. Walang hanggang pagpapatawad. Amen. Amen. Bakit tayo magpatago-tago ng mga pagkakamali? Ibulaslas natin yan sa ating mahal na Panginoon. Sasabihin natin yan sa ating mahal na Panginoon. Maaaring yan ang nagiging hadlang na pagpapalain ka na nating Diyos na buhay, na unti-unti ang mga pagpapalang ibubuhos na sa iyo. Ang dami ng mga kapatiran natin nagpapatotoo, grabe ng pagpapala nila. Dahil hindi sila nakukontento sa 20% giving. Hindi sila nakukontento sa 30% giving. Habang tumataas na ang kanilang antas sa paglilingkod sa Diyos, humahaba na, tumataas din ang antas ng kanilang pagbibigay. Amen? Amen? Praise the Lord. So, grabing pagpapala, maminamahal. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. So, almost perfect church. So, dito tayo ngayon, maminamahal, sa Church of Laodicea. Dito po sa Revelation chapter 3, verse 14 up to 22. Diretso tayo pagbasa sa Tagalog, kindly. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kabanatay 3, talatay 14 hanggang 21. 22, ito pong nakasulat, at sa anghel ng iglesia sa Laodicea ay isulat mo, ang mga bagay na ito ay sinasabi ng siya nawa, ng saksing tapat at totoo ng pasimula ng paglalang ng Diyos. Nalalaman ko ang iyong mga gawa, na ikaw ay hindi malamig o mainit man. Ibig ko sanang ikaw ay malamig o mainit, kaya sapagkat ikaw ay malahininga at hindi mainit o malamig man, ay isusuka kita sa aking bibig. Sapagkat sinasabi mo, ako'y mayaman at nagkamit ng kayamanan, at hindi ako nangangailangan ng anuman, at hindi mo nalalamang ikaw ang aba, at maralita, at dukha, at bulag, at hubad. Ipinapayo ko sa iyo na ikaw ay bumili sa akin ng gintong dinalisay ng apoy, upang ikaw ay yumaman, at ng maputing damit, upang iyong maisuot, at upang huwag mahayag ang iyong kahiyahiyang kahubaran, at ng pangpahid sa mata, na ipahid sa iyong mga mata upang ikaw ay makakita. Ang lahat kong iniibig ay aking sinasaway at pinarurusahan. Ikaw nga'y magsikap at magsisi. Narito, ako'y nakatayo sa pintuan at tumutuktok. Kung ang sino man ay duminig ng aking tinig at magbukas ng pinto, ako'y papasok sa kanya at hahapong kasalo niya, at siya'y kasalo ko. Ang magtagumpay ay aking pagkakaloobang umupong kasama ko sa aking luklukan. Gaya ko naman na nagtagumpay at umupong kasama ng aking ama sa kanyang luklukan. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tatanungin ko kayo, maminamahal, dito po sa iglesia ng Laodicea, ano po ang inyong napapansin? Sino pong makakasagot? Sa Church of Laodicea, ano po ang ating nabasa na kanilang pag-uugali? Ano po ang kanilang mga katangian na dito po sa ating iglesia, nandito pa rin? Hindi niyo masagot, maminamahal? Ang sabi po rito sa 14, o rather, dito po sa 15, I know thy works, that thou art neither cold nor hot. I would thou went cold or hot. So then, because thou art lukewarm, and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth. Ang ibig sabihin dito, ang iglesia po ng Laodicea, sila po ay mga lukewarm, mga malahininga na Kristiyano. Yung hindi mainit, hindi malamig. Yung nasa katamtaman. Kaya nga pagdating dito, hindi may palakpak yung kamay. Grabe ng talong-talon na ang song leader dito, hindi makatalon. Nandun lang, pag ganun lang. Dahil sila po yung iglesia, maminamahal, ng Laodicea. Sila yung mga mananampalataya na ang tawag sa kanila ay Laodicean. Amen. Amen. Paalis na, papunta na sa panlalamig, pero pinanghawakan pa rin. Amen. Amen. Nandito pa rin. Mabuti hindi pa naalis. Dahil ngayon, malalaman natin
na tayo palang may pag-uugali ng ganyan, iglesia pala tayo ng Laodicean. Yung palamig-lamig. Ang sabi ng Biblia, kapag ikay palamig-lamig, hindi ka mainit, hindi ka malamig, lukewarm ka, ang sabi ng Biblia, isusuka ka ng mahal na Panginoon. Nakakatakot po yan. Amen. Kaya nga ang sabi ng mahal na Panginoon, habang may panahon pa, lumapit kayo sa akin, manumbalik kayo sa akin upang alisin ko ang mga panlalamig sa inyo, ang mga panlulupaypay sa inyo, yung backsliding ninyo. Amen. Amen. Lagi natin naririnig sa mga pangangaral dito. Amen. Lagi tayong pinaalalahanan, pinagwiwikaan, sinasabi. Dahil akala mo, nandito ka. Kaya nga, sabi ng ating mga tagapangaral, saan ba nagsisimula ang panlalamig? Di doon sa cold heart. Amen. Malamig na puso, malamig magpuri. Amen. Amen. Malamig pumalakpak, malamig magtaas ng kamay. Kahit grabing init, pinapawisan, ayaw mag-hallelujah, ayaw mag-praise the Lord. Amen. Na alam nila na ang hallelujah ay makapangyarihan. Ang praise the Lord ay pinupuri ang Diyos, hindi yung tumatayo dito. Amen. Hindi nasa sayo pala talaga. Hawak mo ang alas. Kaya ang mga maiinit nakikita mo, pag sumigaw yan, akala mo, nabibigla ka. Para bang nahintatakutan ka. Bakit? Yung masamang espiritu nandiyan sa'yo na nagbigay sa'yo ng palulupaypay, pati yung tumatakas, umaalis, kapag may nagsisigaw ng malakas, ng hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Alala ko yung awitin na laging inaawit ng mga song leader dahil wala pa rin pagbabago. Yung song leader natin nagsisimula ng alas 3, ang ating mga STN na mga awit ay nagigising pa rin ng alas 6. So 1 oras na lang. Pagdating ng 1 oras, nagsusulim na, tulo laway na naman. So talagang hindi talaga kakanta na gising na. Tawag ng Panginoon, gising na daw. Sabi ng nagsusong leader, pero tulo laway pa rin. Pagdating ng alas 6, saka lalabas. Di parang nilipat lang natin yung ating higaan dito. Nag-istiin tayo dahil hindi natin magagawa ang pagpupuri sa ating mga bahay. Kaya nandito tayo nag-istiin sa pastoral, magpuri tayo na magpuri. Tinatanong tayo sa tuwing tayo nagkakasama, sa tuwing tayo nakikinig ng Ebanghelyo, pinapataas sino nagpupuri sa ating mga tahanan. Ilan lang ang nakapagtaas. Ibig sabihin, hindi lahat nagpupuri. Amen. Kung nandito tayo at inililipat lang natin ang ating higaan, tulog pa rin tayo ng tulog dito, hindi pa rin tayo marunong manalangin, hindi pa rin tayo marunong magpuri. Mayroon nga akong napapansin, maminamahal, halos napapatiran na tayo dito sa kapanalangin. Yung ibang mga manggagawa, lalakad-lakad lang, akala mo hindi sila kasama, hindi sila exempted. Lagi silang ipinanalangin. Mahal na Panginoon, panghawakan mo ang aming mga kapwa manggagawa na maging matino kami. Sama-sama kaming manalangin. Kapag tayo mananalangin, choir member ka, adults ka, youth choir ka, pioneers choir ka, manggagawa ka, elder ka, ordained preacher ka, tumigil ka at manalangin ka. Dahil nananalangin, irespeto mo ang Diyos na ipinanalangin ang ating mga pangailangan sa araw-araw. Sige pa rin. Minsan nga, maminamahal, nakakainis na. Nagpapaandar ng sasakyan, lalakasan pa. See? Amen? Sign po yan ng panlalamig. Lukewarm Christian. Lukewarm. Kayo po ay napabilang sa iglesia ng Laodicea. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Kaya nga, maminamahal, hallelujah, laging ipinamamanhik ng ating mahal na Panginoon na hindi po yung mga kahinaan natin, hindi po yung kapritso ng ating katawan, ng ating susundin. Dahil palagi po yung alibay. Pinangaralan natin yung alibay, di po ba? Amen. May sakit po ako, may inalagaan po akong anak, may trabaho po ako, nasasagasaan ng overnight, kinabukasan, papasok pa po ako, kaya hindi ako makapag-overnight. Ay ba mga minamahal? Sa tingin po natin, yung ating mga katuwiran pagdating doon sa judgment seat of Christ, may ipangatwiran mo pa kaya yan sa harap ng mahal na Panginoon? Amen? Hindi kaya tayo pagsasabihan, anak,
ibinigay ko na sa iyo lahat, ipinangaral ko na sa iyo lahat, ibinulalas ko na sa iyo lahat, hindi ka pa rin nakikinig sa iyong mga ngaral? Kasing tigas pa rin ng bato at bakal ang iyong puso. Amen? Amen? Umuulan, hindi kami makadalo. Bumabaha, wala mo na tayong gawain. Anong sinasabi ng mga mangangaral? Anong sinabi ng ating mahal na pastor? Anong sinabi ng Biblia? Sa Romans chapter 8 verse 35. Pakibasa po. Sinong makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig kay Kristo? Ang unos ng bagyo, ang lahar, ang pandemic, COVID-19, amen? Ang ulan, wala naman kayong dalang asin na malulusaw. Amen? Amen? Basa. Ayan, anong makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig natin kay Kristo? Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Romang Kabanatay 8, ang talataya 35, ito po sinasabi, sino ang maghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kapighatian o ang kahapisan? O ang pag-uusig? O ang kagutom? O ang kahubaran? O ang panganib? O ang tabak? Amen. Tingnan mo, sino naman makipaghiwalay? Wala. Walang makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig natin kay Kristo. Lalong-lalo na si Kristo na una nang umibig sa atin. Kailanman hindi tayo niya hihiwalayan. Amen. Amen. Ano ba yung formula ng ating dearly beloved and honorable assistant pastor? If there is a will, there is a way. If there is a way, there is a will. Amen. Amen. Overnight lang, hindi makapag-overnight. Pero sa mall, andoon. Overnight lang, hindi makapag-overnight. Pero mga special occasion, nandito. Sinong dinadaya natin? Hindi po si Brother Buboy. Hindi po si Divine. Hindi po si Brother Jobin. Hindi po si Brother Noel. Hindi po si Brother Alvin. Si Brother Saldi. Si Brother Rumi. Hindi ako maka-attend ng Bible study dahil ganito, ganiri. Pero kapag may sakit, kahit tulog ang preacher, kahit tulog ang elder, gigisingin. Ipag-prinino ako dahil grabe na talaga. Hindi na ako makahinga. O say? Amen. Masakit ang katotohanan, pero totoo. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sinong makapaghiwalay sa atin, sa ating pag-ibig kay Kristo? Vice versa yan. Amen. Kahit nga ang kamatayan kahit hydrogen bomb. Naalala ko nung pumutok ang pinatubo, yung mga kapatiran natin, kumukulo yung lahar, tinatapakan nila, wala daw init, makadalo lang doon sa gawain natin sa lunak. Amen? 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 Praise the Lord? Bakit suspindihin ang gawain? Walang gawain. Kung wala na siguro pagdadausan, doon sa bundok, daos tayo ng gawain sa bundok, sakay ng mga balsa, makarating lang doon, wag lang mapigil ang gawain ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Masakit po ito, pero ito po totoo. Mga hindi nakakadalo. Sabi ng Matthew chapter 24 verse 20 up to 21, sinabi rito, pray that your flight is not in the winter. Ang sabi diyan, neither on Sabbath day. At darating ang Great Tribulation, hindi na kayo makadalo. Ngayon may pagkakataon pang makadalo. Pinipili nating manood na lang sa webcast. Nandito ka lang sa Pilipinas. Amen? Amen? Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Di sinasadyang kasalanan, anong sinabi po ng Hebrew chapter 10, verse 26 and 27, ang sinasadyang kasalanan ay wala ng kapatawaran. Hindi na pwedeng ipako pa muli si Kristo sa krus para mapatawad ka dahil alam mo na nagkamali, nagkasala, sinasadya mo pa rin. Amen? Amen? Medyo masakit maminamahal, pero ito po'y totoo. Kailangan po natin itong ipaalam sa lahat
na mga pinagpalang mga anak ng Diyos. Basa po sa sinabi kong bersikulo. Malapit na po tayo magtapos. Praise the Lord. Amen. Sa aklat ng Mateo, kabanatay 24, ang talatay 20 hanggang 21. Dito po sinasabi, at magsipanalangin kayo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa panahong taginaw o sa sabat man, sapagkat kung magkagayoy magkakaroon ng malaking kapighatian na ang gayoy di pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanglibutan hanggang ngayon at hindi mangyayari kailanman. Sa aklat ng Hebreo, ang kabanatay 10, ang talatay 26 hanggang 27. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos nating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Tingnan nyo, hindi po ako nagsasalita niyan. Ini-interpret lang po natin, ipinapaliwanag lang po natin. Amen. Amen. O ngayon, kasalanan na naman ni Kuya Buboy. Ipaalam sa atin ang katotohanan. Ipaalam sa atin na kung gusto nating magmana ng langit at buhay na walang hanggan, iwasan natin itong mga bagay na ito. Gawin natin ang tama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sino ba naman maminamahal ang may gustong makahulagpos pa? Ni isa sa atin, sabi nga ng isang kapatiran, mahal na Panginoon, kung pwede lang i-wielding mo ako sa iyo para hindi na ako makabitaw. Dahil kung ako lang hahawak sa iyo, isang tiyak na bagay, makabitaw ako. Amen? I-wielding. Paano ka makahulagpos kapag winilding ka na? Ibig sabihin talagang grabe ang pagmamahal niya sa ating malapan, sa kanyang kaligtasan. Pero yung ating minamahal ng mga kapatid, parang naglalaro lang. Amen. Para lang tayong mga bata na hit and miss. Kung tatama, praise the Lord. Pag hindi, praise the Lord pa rin. No. Hindi ganun. Ang turo ng totoong propeta, ang totoong iglesia, na kukunin ng ating malapay ng buhay, magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Tayo po ang tinutukoy. Itong Church of Sardis, Church of Philadelphia, Church of Laodicea, ay may kakaunti na lamang nililinis dito. Amen. Amen. Na ito ang ating pinag-uusapan. Nang sabi ng ating binasang talata, sabi mismo ng malapay nun, bumili kayo sa akin ng pangpalinis. Ang aking iniibig ay aking nililinis. Ayaw mong magpalinis? Ayaw mong magpapaperpekto? Di ayaw mo ng langit. Ayaw mo nang magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? Kung mahal mo ang iyong kaligtasan, mahalin mo yung mga mangangaral na nagtuturo sa iyo ng katotohanan. Dahil silang magdala sa iyo sa langit at buhay na walang hanggan, ibibigay ng mahal na Panginoon sa iyo. Amen? Huwag tayong masaktan. Dapat magpasalamat pa. Amen. Amen. Praise the Lord. Huling talata. Dito po sa aklat ng unang Pedro. Medyo hindi natuunan ng pansin. Last ating pag-aaral. 1 Peter chapter 3, verse 15 up to 20. The supper of the righteous sake. Ang sabi rito, maminamahal. Kindly. Dito po sa unang aklat ni Pedro, kabanatay 3, talata po ay 15 hanggang 20. Ito po ang nakasulat, kundi inyong ariing banal si Kristo na Panginoon sa inyong mga puso, na lagi kayong handa ng pagsagot sa bawat tao na humihingi sa inyo ng katuwiran tungkol sa pag-asang nasa inyo, ngunit sa kaamuan at takot, nataglay ang mabuting budhi upang sa mga bagay na salitain laban sa inyo ay mga pahiya ang nagsisialipusta sa inyong mabuting paraan ng pamumuhay kay Kristo. Sapagkat lalong magaling kung gayon ang umiibig ng kalooban ng Diyos na kayo'y mangagbata dahil sa paggawa ng mabuti kaysa sa dahil sa paggawa ng masama. Sapagkat si Kristo man ay nagbata ring minsan dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang tayo'y madala niya sa Diyos, siyang pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu, na iyan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan, na nang unang panahon ay mga suwail, na ang pagpapahinuhod ng Diyos ay nanatili noong mga araw ni Noe, samantalang inihahanda ang daong, na nasa loob nito'y kakaunti, sa makatuwid ay 8 kaluluwa,
ang nangaligtas sa pamamagitan ng tubig. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tumigil ba si Noah na ipaalala during his time na magkaroon ng tiribling kapighatian ang buong mundo? Uulan ng 40 araw at 40 gabi? Naglikat ba ang mga mangangaral na ipangaral sa atin? Anong klaseng iglesia tayo? Anong klaseng mananampalataya tayo? Hindi. Amen? Amen? Katunayan, pinagtatawanan ang mga mangangaral tulad ng pagtatawa nila kay Noah. Sabi ng mga kaibigan niya, katulong pang ginawa ang arka. Ulyanin na si Noah, 120 years na kasi. 120 years na, gumawa pa ng arka. Saan pa nilagay? Doon sa taluktukan. Pinakamataas na bundok na kanila pong nire-research ngayon sa mga scholars na sa Mount Everest daw. Dahil the tallest, pinakamataas na nasa Mount Everest. Kahit saan man yan. Basta ang history ay history. Alam natin na pinaghahanda tayo, pinangangaralan tayo ng mga iglesia na maaring mayroon pang iglesia ng Sardis dito. Okay na sana kung tayo po'y nasa Laodicea na at nandun na pa tayo sa Philadelphia, kunti na lang ang nililinis. Amen? Amen? Linisin na natin ito para magmana na tayo ng langit at buhay na walang hanggan. Anytime rapture will take place, tutunog ang pakakak. Kunin tayong buhay, sasalubong tayo sa ating Diyos na buhay, sa langit, sa lapap. Amen. Para magmana na ng kanyang pangako. Amen. Yan ang sinabi ng mahal na pastor. Nandito ka na sa Jesus Miracle Crusade, naligo ka na. Kapag naliligo ka na, nang hilod ka, ibig sabihin tinatanggal mo yung mga buling, tawag nga, yung mga dumi sa katawan. Pagkatapos mong tinanggal yung dumi, ikaw ay nagsabon, sinabon mo na, sinyampo mo, nilagyan mo pa ng conditioner. Pagkatapos mo'y malinis na malinis ka, dapat malinis na malinis tayo, haharap sa ating mahal na Panginoon. Walang tungis, walang kulubot, a perfect church without blemish, without wrinkles will be brought to heaven. Ang sabi ng banal na kasulatan. Amen. Amen. Kaya dapat maminamahal, mga tuwa tayong totoo. Mga galak tayong totoo. Hindi namamatay ang mga aral ng totoong iglesia, ng totoong pastor, ng totoong assistant pastor, nung sila'y nandun pa sa kalakasan. Amen. Hanggang ngayon, buhay na buhay ang mga pangangaral. Yakapin natin ito, pahalagahan natin ito, bigyan natin ng importansya. Huwag nating baliwalain. Dahil ikaw lang ang mapapahamak kung aayawan mo ang mga pangangaral na ito. Kahit anong tadyak mo sa patalim, ikaw pa rin ang masasaktan. Kahit anong tadyak mo sa tinik, ikaw pa rin ang nasasaktan. Amen! Amen! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Medyo ang dami pa pong pag-aaralan na dapat. Mayroon pa pong dapat na isunod sa mga pag-aaral, maminamahal. Yung 7 vials, yan ay 7 mangkok. Mayroon pa pong 7 trumpets, 7 pakakak, mayroon pa pong 7 cell, 7 tatak. Dapat pag-aralan natin ito, maminamahal, para tayo na mga tunay na mga anak ng Diyos, maihanda ang ating mga sarili. Anumang oras tutunog ang trumpeta, magbabalik ang mahal na Panginoon, karapat dapat tayong haharap sa mahal na Panginoon, subok, kaaya-aya, para magmana ng kanyang pangako. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Si Jesus ay darating na sa huling tunog ng trumpeta at tayo'y kukunin na sa isang kisang mata. Hindi alam ang oras nang ika'y magising at ang buong paligid ay iyong napansin.
mayroong nagsisigawan, may nagiiyakan, mga mahal nila sa buhay, di na matagpuan. Bakit ka kinabahan nang malaman mo nag-iisa ka na? Ito'y isang hiwaga, tiyak na magaganap, mawawalan lahat, ang kay Jesus ay tumanggap. Wala nang paghihirap, kaligtasan ay tiyak, ngunit kung maiiwan, ano ang inaarap? Magsisi, huli na. Sana ay hindi ka na ipinanganak. Mayroong mga digmaan at kapig-hatian na di pa nararanasan kailanman. May mga laban kay Kristo, ililigaw ang lahat ng tao. Sila ang maghahari at iibigin ng buong mundo. Hindi alam ang oras, si Jesus ay darating. Habang may panahon, siya iyong tanggapin. Kung nasa iyo si Kristo, hindi na mga ngamba. Dumating man ang oras at tayo'y kunin niya. Si Jesus ay babalik. Ano mang mangyari ay handa ka na. Mayroong mga digmaan at kapig-hatian na hindi pa nararanasan kailanman. May mga laban kay Kristo, ililigaw ang lahat ng tao. Sila ang maghahari at iibigin ng buong mundo. Panginoon natin malapay Jesus, maminamahal. Itong 7 iglesia nating pinag-aaralan, kung lubos nating naunawaan, walang dahilan na hindi mo maramdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Hindi tayo pwedeng magmamaang-maangan sa ating mga sarili, maminamahal. Sabihin mong perpekto ka, wala kang kasalanan, hindi ikaw ang pinatuturingan at hindi ikaw ang pinag-uusapan sa mga iglesyang yan. Nagkakasala ka na nga ng pagsisinungaling, magsinungaling ka pa uli. Hindi na panahon, maminamahal, para magtuturuan. Bago ka magtuturo, bago tayo magtuturo, sarili natin ang ating ituturo. Let us search our heart. Huwag kayong tumingin sa akin, huwag tumingin sa mga mangangaral. Tingnan ang inyong mga sarili. Ano, mahal na Panginoon? Lahat ng aming pinag-aralan, lahat ako yan. Gusto kong magbago. Gusto kong magmana ng langit. Gusto kong matiyak sa buhay na walang hanggan. Titigid ka, talingalinga, kakaliwat kanan, akala mo wala kang kasalanan.
Pero ikaw palang pinakamakasalanan. Sinong dinadaya mo? Sinong dinadaya natin? Di sarili natin. Pero kung marunong ka, sabi na mahal na Panginoon, I set you an open door. I am knocking at the door. If anyone shall open the door, I will come unto him and sup with him and be with him. Mapapatawad ka. Samahan mo ng pag-aayuno sa ang nagawa mo mga pagkakamali at mga pagkakasala. Ikaw lang ang nakakaalam. It is between you and God. Tayo lang nakakaalam. Sarili natin at ang mahal na Panginoon. Hindi natin pwedeng ang kasalanan mo, kasalanan ko, ay ilagay natin sa kasalanan ni Pedro, ni Juan. Kasalanan natin yan. Tayo ang dapat magsisi. Amen. Kaya sa hapong ito, dumalangin ang lahat. Naging at mapagpala namin Diyos. Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Yesus. Mahal na Panginoon, ayaw naming maiwan. Ayaw naming manatili sa mga pag-uugali ng mga iglesyang aming pinag-aralan. Ang 7 iglesyang ito, mahal na Panginoon, maaaring narito sa aming mga sarili. Narito sa aming minamahal, inibig ng mga kapatiran. Sila may ordinaryong mananampalataya. Sila may mga gampanin sa banal na pulpito. Mahal na Panginoon Jesus, sa paunat dalangin ng aming minamahal na Pastor Will Estrada Almeda. Tulungan mo kami, marunong tumanggap ng mga pagkakamali at mga pagkakasala. Umamin at patawarin mo kaming lahat. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng kabanal-banal ng dugo ng magusak krus ng Kalbaryo. Kailangan namin ang pagpapatawad mo, Padre Panginoon. Pinagsisihan namin ang lahat. Ayaw na naming balikan. Tulungan mo kami maging malakas. Tulungan mo kami, Mahal na Jesus, na iwasan ang mga pagkakamaling ito. Mapaglabanan ang pagiging sinungaling. Mapaglabanan namin, Mahal na Jesus, ang lahat ng mga pagsuway namin sa iba na kalooban. Nasasaktan ka namin palagi. Hindi nagbabago ang iyong pagmamahal sa amin. Kaya tulungan mo kami, Mahal na Panginoon. Maging malakas. Manatili sa tama. Gawin ang tama. At amin ang pagsikapan, Mahal na Jesus, masunod ang 100% ang banal na kalooban. Ay namin maging alipin. Tulad ng pagiging alipin ng mga iglesia sa Sardes, Philadelphia at Laodicea, Smyrna, Pergamos, Ephesus, Thyatira. Kaya tulungan mong bawat mananampalataya na narito. Cause them, Lord, to serve them in fear and trembling. Hallelujah. Pahawakan mo mainam aming pananampalataya. Dagdagan mo ito kung minsan nagkukulang. Tulungan mo, Mahal na Jesus, sa mga pangailangan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maunawaan ang mga salita sa mga kapatid namin ng mga daladalang mga problema suliranin sa kasalukuyan. Sinabi ng banal na kasulatan, minamahal, let your supplication be made known unto God. Ipaalam ninyo ang inyong mga pangailangan sa ating Diyos na buhay. Karamdaman man yan, problema man sa pananalapi, trabaho, negosyo, hanap buhay, lahat. Karamdaman ng inyong mahal sa buhay, kaligtasan ng inyong mahal sa buhay. Sinabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipaalam ninyo sa ating mahal na Panginoon ang lahat ng inyong pangailangan upang kayo tugunin ng ating Diyos na buhay. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Yes, my dearest Heavenly Father, for the first prayer, beloved Pastor Will Estrada Almeda and their beloved children. Mahal na Panginoon Jesus, aming inilalapit ang mga problema, mga suliranin, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, lahat ng uri ng mga karamdaman, mga panlalamig, panlulupaypay. Mahal na Panginoong Jesus, tanggalin mo, hallelujah, ang kahirapan. Pagpalain mo ang mga negosyo, hanap buhay ng aming naman inibig ng mga kapatiran. Hallelujah, patuloy pagyamanin ang kanilang pananampalataya sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Be spiritually blessed
In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. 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 Glory, glory, this loving God. Hallelujah. Taasin yung inyong kamay, maminamahal. Huwag magdadalawang isip. Taas ang tudo-tudo at lumukso bilang pasasalamat ng 3 times. At isigaw ang hallelujah, praise the Lord. Amen? Amen? Dahil ang hallelujah, praise the Lord, makapangyarihan. Ang ahas, pag iyong nire-rebuke yan, sa pangalan ni Jesus, as mamatay ka, hallelujah, praise the Lord, mamatayan. Nang ikaw ay nandyan sa talagang disgrasya, tulad ng inyong napakingang patotoo, maminamahal, raragasa na yung sa bagyo, maglalandslide na, nag-pray lang yung ating minamahal na kapatid. Hallelujah, kaliwat ka na, hindi na pwedeng umatras. Dahil makukuryente sila, sumigaw lang siya ng hallelujah, praise the Lord. Pati yung driver, nag-hallelujah, praise the Lord. Pati yung mga kaklase niya, nag-hallelujah, praise the Lord. Iniingatan ng malang Panginoon. Amen! Praise the Lord! Yung nabangga ng bisikleta, di basta-basta. Sabi ng kanyang amo, patay. Sabi ng lahat na nakita, patay. Ang sabi na, buhay ang Diyos namin, ma'am. Buhay. Buhay ang Diyos. Buhay din ang aking nabangga sa pangalan ni Jesus. Tumalon sa tong beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Makapangyarihan ng hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabi natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor unto thee, thou art great, worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Praise the Lord. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves you more and more abundantly, maminamahal. Marial. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. God bless po, beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Amen. At maraming salamat sa ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Sa kanyang banal na salita na ating pong napag-aralan sa araw na ito. Amen. Dagdag kaalaman po sa atin ito, mga minamahal. Amen. Atin pong itong i-treasure, mga minamahal. Amen. Atin po itong laging basahin, mga minamahal. Amen. At tayo po idarakong mga minamahal sa atin pong announcement, special offering. Kung meron po tayong baguhan, meron po ba, mga minamahal? Kung meron pong baguhan, ay atin pong lapitan sa mga beloved choir, atin pong i-assist, mga minamahal. At kung wala po, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Amen. Ako pinagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamamalapayang Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po muli sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamalapayang Diyos Kristo. Atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong minamahal, iginagalang ebanghelista, Pastor Wildy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family, amen. At lagi po natin inaalala mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen. Muli, maging sa mga beloved viewers, sa ating pong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain natin pinakamamalapayang Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Magandang hapon po muli sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Atin pong i-update muli mga minamahal yung ating special offering. Ang ating special offering mga minamahal, ito po ay proyekto ng ating pong banal na iglesia. Mga minamahal, ito po ay para po sa bubong, sa lahat po ng mga sira, sa pagsasaayos ng ating CR, mga minamahal, amen. At narito po mga minamahal, ang update from July 11 to 16, nakalikom po tayo ng halagang 2,087 pesos, mga minamahal. At noong July 18, mga minamahal, nakalikom po tayo ng Sunday po ito, mga minamahal, 1,382. At nung Wednesday, ito lamang, mga minamahal, Wednesday, 227 pesos. At nung overnight, July 23, 311 and 50 centavos. Mga minamahal, ang total po, mga minamahal, ay 4,750, mga minamahal. Amen? Ito po, mga minamahal, ang halaga. Subalit, yung nasa ating kamay, cash on hand, mga minamahal, ay
538.50 centavos na lamang po. Bakit mga minamahal? Sapagkat yung iba po ay naibili na po ng ibang materyales mga minamahal. Amen? At patuloy pa rin po tayong sapagkat kulang pa rin po mga minamahal. Amen? At patuloy po rin po tayo mga minamahal maglilikom. Dagdagan po natin ito mga minamahal. Amen. Ito po yung tinatawag na sacrificial giving mga minamahal. Amen. Huwag po nating iwalang bahala ito mga minamahal sapagkat ito po mga minamahal ay nakikita rin ng ating dakilang Diyos yung iyong pagsasakripisyo sa pagbibigay mga minamahal. Amen. Yung iba sa atin, pambili na nila ng mamaya, pambili na nila ng ulam, subalit dahil sa iniibig nila ang ating pinakamamalapayang Diyos at ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos, nagsasakripisyo sila. Ibinibigay nila ito para sa ating pinakamamalapayang Diyos. Amen? At narito po mga minamahal, ating beloved brother, beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez upang ipanalangin po yung ating ipagkakaloob, special offering upang ito po ay basbasan at pagpalain ng ating pinakamamalapayang Diyos. Amen? Amen. Praise the Lord. Manalangin po tayo mga minamahal. O mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, kami po'y dadako, O Diyos, na kung saan ito po yung pagbibigay ng isampung bahagi tandog. At aming samot panalangin, mahal na Panginoon, ay pong hipuin ang iyong mga anak, mahal na Panginoon, upang magkaroon ng pasanin, mahal na Panginoon, upang matustusan ang proyekto ng Iglesia, mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa aming mga kapatiran na magkakalobo, Diyos, iyong ibalik na makalibong beses sa kanila, mahal na Panginoon. Pagpalain mo sila sa material, physical, higit sa spiritual na pagpapala, mahal na Panginoon. At ganoon din sa aming mga minamahal na kapatid, O Diyos, hallelujah, na nais magbigay, ngunit di makapagbigay dahil sa kawalan. Kahabagan niyo po sila, mahal na Panginoon, pagkalooban sila ng pagkakakitaan upang sunod na bahagi ng gawain sila rin man ay makapagkaloob, mahal na Panginoon, maging kabalikat, mahal na Panginoon, sa mga proyektong ito. Sa unang dalangin namin, beloved Pastor Estrada Almeida, hallelujah. In Jesus' name I pray. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus, mga minamahal. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Ang magpala sa bawat mapagbigay ng mga anak. Amen. Ibalik ng billion-trillion times ang pagpapala. Amen. God bless po, mga minamahal. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa announcement. Narito po mga minamahal ang mga regular na pagraraos ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Dito po mga minamahal sa Barangay Mamarlao, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan Outreach, mga minamahal, sa tuwing araw ng Miyerkules. Idinaraos po yan mga minamahal at nagsisimula po ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon at sa tuwing araw ng Biyernes mga minamahal, overnight po natin yan. Nagsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos ng Sabado ng umaga. At sa tuwing araw ng Linggo, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 ng hapon. Meron po tayong Bible study mga minamahal sa lugar ng Tibag, mga minamahal, sa Binitis Residence, mismong bahay ng ating beloved elder brother Romeo Binitis. Mga minamahal, atin pong daluhan, atin pong suportahan ang gawain ng ating pinakamamalapayang Jesus. Sa tuwing araw ng Martes po yan, mga minamahal, 2:00
o alas 3 ng hapon magsisimula at matatapos po ng alas 5 o alas 6 ng hapon. Amen? Sa mga minamahal na mga baguhan, patuloy po tayong dumalo sa gawain ng ating pinakamamalapayang Diyos upang lumago po yung ating pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya, yan po ay dumarating sa patuloy na pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. Mga minamahal, tayo po ay magpatuloy sa paglilingkod sa mahal na Panginoon at mag-akay po tayo ng maraming kaluluwa. Ating isama po ating pong loved ones, mga kaibigan, mga kapitbahay, mga ka-work, mga minamahal, at maging sa mga hindi na po natin nakakasama, magkaroon po tayo ng time, mag-follow up, mga minamahal. I-follow up po natin ating mga kapatid na hindi na po nakakadalo sa gawain ng ating pinakamamalapayang Diyos. Amen? At kung meron po tayong katanungan, meron po tayong counseling, mga minamahal. Amen? Sa mga beloved brothers, dito po sa luhuran ng ating beloved elders, sa beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen? Dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nel. Sa mga beloved brothers po yan. Sa mga beloved sisters, doon po sa likod, sa kinauupuan ng ating beloved sister, Ate Vines Year. Mga minamahal, 10 piso, 5 piso, huwag pong kalimutan. Idaan po sa information para po yan sa TV program and radio program, mga minamahal. Mga may lehans po tayo, mga minamahal, pagkatapos ng closing prayer, mga minamahal. Amen? Bago pa tayo pumunta sa harapan, magsisi na po tayo, manalangin ng gusto dyan sa ating kinauupuan, mga minamahal. Amen? At kabilin-bilinan, ito po ang talagang ibinibili ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, na kung nais mong makatiyak sa iyong kaligtasan, huwag mong kalimutan, mga minamahal. Huwag mong pababayaan ang iyong pagdalo, ang pagtitipon ng mga banal. Huwag kang umabsent, mga minamahal. Dumalo ka ng Miyerkules, Biyernes at Linggo upang makatiyak tayo sa ating mga kaligtasan. Huwag po tayo yung ating napag-aralan, malahininga, mga minamahal. Amen? Na sa tuwing Linggo lamang, dumadalo, mga minamahal. Biyernes at Miyerkules, hindi dumadalo, mga minamahal. Amen? Tayo po ay dumalo. Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, mga minamahal, tayo na po ay tumayo at tayo na po ay magpasalamat, mga minamahal, sa ating pinakamamalapayang Diyos sa tagumpay na ipinagkaloob po sa bawat isa sa atin sa araw nito. At narito po ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang tayo po ay pangunahan sa ating closing prayer, upang tayo po ay pag-ingatan ng ating pinakamamalapayang Diyos. Amen? Praise the Lord. Dumalangin po tayo, mga minamahal, sa ating pagtatapos. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamalapan sa Kristo. Ang pinagpupuri, papasalamat, malapan sa taglay po na buhay, kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo upang patuloy ka na mapaglingkuran ng buong puso, pag-iisip, lakas at kaluluwa at magamit nito ang buhay. Ayon sa pagkatawag, pagkahirang mo sa bawat isa po sa amin, mahal na Panginoon. Salamat po sa maghapon, mahal na Panginoon, namin paglilingkod sa iyo na pinagpalat. Nilingasan mo, mahal na Panginoon, mula sa pag-iimsi, sa makalangit na awiting, joyful at solemn song, mahal na Panginoon, sa buhay na patutuo ng iyong anak na naghayag ng kaluwatian ng iyong kapangyarihan, pag-ibig sa amin, mahal na Panginoon. Sa espesyal na awitin po ng aming beloved Adult Choir, beloved Children's Choir, beloved Youth and Singles Choir, beloved Finest Generation Choir, mahal na Panginoon, pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan, tangi namin kayamanan, kagalakan at kalakasan sa paglilingkod namin sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, pagkilos mo sa amin, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa bahagi ng pagbibigay ng aming kaputhandog, mahal na Panginoon, upang kayo pagpalain sa lahat ng bagay, maging sa special offering, mahal na Panginoon, maging sa TV program, mahal na Panginoon, pagpalain mo po, mahal na Panginoon. Higit at lubos po namin pinasasalamatan sa iyo ang dakilang Ebanghelyo ng kaligtasan na dala po ng aming ibig na mga ngaral na siyang tanglaw gabay sa lamin ng aming buhay tungo sa aming kaligtasan at aming mapamuhay ito, mahal na Panginoon, pananampalataya at takot at paghinginig sa paglilingkod namin sa iyo, mahal na Panginoon. Patuloy namin dinadalangin, mahal na Panginoon, ang aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Malusog, malakas ang pangatawa, mahabang buhay, pagkaloob mo po sa kanya. Mahal na Panginoon, aming kagalakan, muli mo siyang tayo sa iyong banal na propeta sapagkat walang imposible sa iyo, lahat ay may pangyayari, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa araw po
Muli na aming pagtatagpo sa iyo sa lugar na ito, aming Wednesday service, mahal na Panginoon. Nawa po ang lahat yung mga anak, mahal na Panginoon, hindi namin nakasama, mahal na Panginoon. Sa araw po namin panambahan, pagbukodin mo kaming maligayan tulad una namin pag-ibig upang di kami mawalay sa iyo, mahal na Panginoon. Ang mga tumalikod ng hinat ng lulupay-pay, hindi na po dumadalo mga baguhan, mahal na Panginoon. Ikaw po may kapangyarihan ng umipo po sa kanila, mahal na Panginoon, nawang kalagaan ng kaligtasan ng pinagsumakitan mo sa amin sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon, siya na raming kaligtasan dito sa lupang mapanganib. Mahal na Panginoon, aming mga mahal sa buhay na hindi namin kasama at piling po namin din sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po kung paano kayong pinarating na maluwahati sa lugar na ito, mahal na Panginoon din po. Sa pansamantala na yung paglisan, mahal na Panginoon, sabahan mo po ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon, paratingin mo ligtas na maluwahati sa kanya-kanyang tahanan. Ang kapayapaan, kagalakan mula sa iyo, mahal na Panginoon, manahan sa amin, higit sa lahat ng pag-ibig sa lahat ng iyong mga anak, maging sa aming kapwa-tao, mahal na Panginoon, upang kayo maging ilaw asinan sa libutang ito, mahal na Panginoon. Sa pangkalatan panalangin po na aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus,